Palakpakan po natin ating pinakamahal siyempre at mungkin mahal at ang pinakamatas ang pagpuri, paglati, pagdadakila ay sa ating pinakamahal Jesus. And the all honor, dubilbigalang po sa ginagalang Pastor Willie Stradal Meden, Presgad. At sa mga pag-alala, iniwang turo at ginagalang Assistant Pastor Lina Sembrinan and whole family of Almeida Children. At maging sa ating mga beloved elders, sa ating mga beloved workers, Presgad. Sa lahat po maminamahal ng ating mga kapatid and datin ng baguan, Presgad. At maging sa ating nanonood po maminamahal ng ating live webcast, Presgad. Maging sa YouTube, sa Facebook, maminamahal, page, maminamahal, magandang oras po dyan. At magandang hapon na po. Narito muli tayo, Presgad, sa pagsasagawa ng banal na gawain ng ating pinakamamalapay Jesus. Na narin maminamahal, dito tayo maminamahal ay kahit maminamahal na magpuri, magpasalamat sa ating pinakamamalapay si Presgad, na laging maminamahal, laging manalangin. Narin maminamahal upang patnubay ng ating pinakamamalapay Jesus at paggabay ay laging nariyan, Presgad, sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Bumasa tayong ilang mga talata, Presgad. Dito maminamahal sa Marcos, maminamahal. Ang kabanata ay 13, talata ay 30 hanggang 32. Ganito po pagkasabi. Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo na hindi lilipas ang lahing ito hanggang sa maganap ang lahat ng mga bagay na ito. Sa 32, ang langit ang lupa ay lilipas at tapat ang aking mga salita ay hindi lilipas. At sa 32, Presgad, ngunit tungkol sa araw o oras na yun ay walang nakakaalam kahit ang anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama. Lahat magsabi ng Amen. Ibig sabihin, Presgad, mananatili ang banal na salita ng ating pinakamamalapay Jesus, Presgad, at walang nakakaalam kung kailan darating ang ating kaya kinakailangan ngayon ng mga Kristiyano pagdating ng banal na gawain, Presgad, na may sinasagawang banal na gawain, maminamahal, na ito maminamahal, sabi nga ng ating ginagalang malapastor, na wag tayong mag-a-absent, Presgad, dahil hindi natin alam kung kailan darating ang ating pinakamamalapay Jesus. Mamaya't maya maminamahal, biglang pagdating ng ating pinakamamalapay Jesus, ay doon mo palang mapagtanto na nandun maminamahal ay
dumating na ang ating pinakamamalapit Jesus na narin maminumhal. Mayroong isang kapatiran, maminumhal sa dako pa ng linggin, maminumhal presyed, na talagang nandun, maminumhal na, naalala ko maminumhal na naginip, yung presyed ating mahal kapatid, maminumhal na yung panaginip niya, maminumhal, dahil binabaliwala niya yung Wednesday, tsaka yung Friday, maminumhal, na talagang grabe maminumhal yung presyed, na nangusap ang ating pinakamamalapit sa kanya, bagamat wala siyang ginagawang sa kanilang tahanan, maminumhal. Yung panaginip niya, maminumhal. Pagdating niya ng banal na gawain, verse God, na nandun, maminumhal ay wala siyang nadat ng mga beloved worker, maminumhal. Kundi ang nadat na niya, maminumhal. Yung isang nanlalamig din, kapatiran natin, maminumhal. Na nandun, maminumhal, pati siya nagtataka, maminumhal. After nun, maminumhal, sumunod na mga linggo, Martes pa lang, maminumhal, bis na bis yung ating mga kapatid. Pumunta ng chapel natin doon sa pastoral house, maminumhal, iwala pa namang gawain. First God, kaya nandun, nagtaka yung mga beloved worker. Ikininto niya lahat, maminumhal yung mga pangyayari. Kaya mangungusap ang ating pinakamamalapay Jesus na katulad nito, maminumhal ang kanyang banal salita na wag natin pabayaan. Yung first God na pagkakatipo ng mga banal, maminumhal na nandun, pag nangusap ng ating pinakamamalapay Jesus ay bigyan natin maminumhal ng halaga. Dahil hindi tao ang nangusap sa atin, kundi ang nangungusap ang ating pinakamamalapay Jesus. Lahat magsabi ng Amen. Lahat magsabi ng Praise the Lord. Kaya sa mga oras na minumhal, na tayo maminumhal, magkaisa na maminumhal na magburi na. Praise God, bago tayo magburi, maminumhal, magbukas tayo ng mga panalangin, maminumhal, upang kung paano tayo iningatan, pinarating na malhati sa ating gawain. Praise God, ay ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran na rin naglalakbay patungo sa ating banal gawain. First God, Luzon, Visayas, Mindanao, Kasaybayang Dagat na nagdadaos sa maminumhal o nagsasagawa ng ating banal gawain. Wednesday service ay lahat ng ating beloved kapatiran, maminumhal, ay sila'y pag-iingatan at paratingin ng malhati ng ating pinakamalas. Sa mga oras na maminumhal, magkaisa na tayong manalangin. First God, upang mag-umpisa natin sa banal gawain. First God, upang samahan at patnubayan tayo ng ating pinakamalas. Sa mga oras na manalangin tayo. Hallelujah. Dakilang mapagpala po ng Ama, Diyos, ang panasalat kami nagpupuri na po. Salamat sa mga oras to, hallelujah. Sa magandang panahon at pag-iingat mo po, pinarating mo lahat sa malgawain. Salamat po, pinakamamalapay Jesus, sa bawat pag-iingat. Ngunit mga lahat, kami po narito na katipon-tipon na nagpapakumbaba, humining habag, kapatawaran sa pagkulang pagkakamali. Sa mo kami nangasumpungan, nagkulang bawat isa sa amin, patawarin mo kami, pinakamamalapay Jesus, hallelujah. Na rin hugasan mo kami ng dugo ng magos sa krus ng Calvary. Minsan pa, idinadalahin ko po sa unat panalangin namin ginagalang Pastor Will Lista na dalmeda na rin, hallelujah. Lang isang po bayo ito balgawain sa simulain sa pag-MC, opening prayer, hallelujah, pag-awit ang magdiyo solemn song, na rin ibusong po yung matamis malapasyensya, malapay Jesus, sa aming kalagitnaan, dahil ito'y kalakasan po namin sa aming paglilingkod sa iyo, malapay Jesus, hallelujah. At sa mga buhay na patutuo na yung mga kapatiran, paano ka kumilos sa kanilang buhay, na rin binagong kanilang buhay, praise God, at pinagaling kanilang mga karamdaman, hallelujah, na rin, hallelujah, kumilos ka sa kanilang, ipapahayag nila ito sa iyong banal harapan, malapit, hallelujah, na rin, hallelujah, sa awitin ng different crime, milik kang kumilos sa aming kalagitnaan, ibusay yung matamis sa bala presensya, sa pagbibigay ng kasampung bahagi at handog, na rin, bigyan mo kami ng puso na may katapatan, upang masunod po namin, hallelujah, bawat na rin kalooban ng banal salitahan, praise God, na rin pagbibigay na ito, na higit pa sa binibigay mo pagpapala sa amin, praise God, naming inaasahan. At sa huling itong balgawain ng pangangaral ng banal salita, na ikaw po magbigay ng aming pag-aaralan, sa hapong na yan, sa hapong ito, praise God, samahan mo kami, at kung paano mo kami iningatan, pinarating mo lahat sa balgawain. Ganun din po sa lahat aming mga kapatiran na rin, naglalakbay patungo sa balgawain, Luzon, Visayas, Mindanao, Kasaybayang Dagat na rin, hallelujah, nagdadaos, so nagsagawa ng banal na gawain, Wednesday service, pakaingatan po lahat ng iyong mga anak sa daan, praise God, parating ng malahati, at ingatan mo rin po ang kanilang mga iniwan ng mga tahanan, praise God, ganun mga maalagain, praise God, ikaw na pong bahala, pinakamamalapay Jesus, at sama-sama po nagsinasaway, lahat ng urigaw ng kaaway, hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat, panalangin na may ginagalang mapasa ba niyo kasaw, in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa mga oras na minamahal, tayo po maminahal bago tayo magawitan, praise God, ng mga masayang awitin. Tayo po muna imawi ng isang malumanin na awitin, praise God, hallelujah. Lalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo.
Sumasabay sa agos ng mundo ito. Ako'y kulong, di ko na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkot, walang pagbabago, kapag urong ng laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng lamang ang siyang pasamantala, sagot sa aking hanap. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa akong nabilang saan ang dugo. Naglalaro sa hangin ang buhay ko, di malaman kung saan ang tungo. Sumasabay sa agos ng mundong ito. Ako'y kulong, na malaman kung anong gagawin sa buhay ko. Bawang kalungkutan, walang pagbabago, kapag urong ng laging nadarama ko. Kabiguan ang naging dahilan, naghahanap ng liwanag. Layo ng lamang ang siyang pasamantala, sagot sa aking hanap. Kung nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring sa hangin pa akong dilam saan ang dugo. O nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaaring nasa hangin pa akong nagdilam saan ang dugo. Nasaan kaya ako, Jesus, kung wala ka? Di ko na malaman saan ako pupunta. Maaari nasa hangin pa ako, nagdilam sa dugo.
di alam saan nagtungo, na di alam saan nagtungo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Sipa ay lagi luto, yung sikaw nga ba ay tungo. Landas ko ay nasa kadiliman, iiyak ang nilalakad, hirap at lungkot ay lagi kasama. Tila ba wala nang katapusan, na si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y dati binago ng tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ako ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Walang niya tanglaw sa aking ganda. Pag-ibig niya laging namamahal. Nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay lagi litong-lito, Diyos, ikaw na may doon. Landas ko ay nasa kadiliman, iyan ang nilalakad. Hirap at lungkot ay laging kasama. Tila ba wala nang katapusan, nang si Kristo aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan. Lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y dati binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, di ko ako'y
buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamasuho. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap hinaparang, buhay ko'y daring binago na tunay. O Kristo, salamat sa iyong mamahal. Nang si Kristo aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparang, buhay ko'y daring binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pamahal sa aking kahinaan. O palagusing mo na puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kaabang. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y hilabin mo ang ating buhay. O Kristo, ilaan sa panagawan mo. Buhay ko pag nawakas, at ako'y iyong tinawa. Iiwanan dun sa hirap, o sa bayang marila. Jesus, dalangin ko sa iyo'y labit mo ang aking buhay. O Kristo, ilaan sa panagawan mo sa aking kahinaan. O palagusing mo puso'y may kapayapaan, na ikaw ang laging kaabang. O Jesus, dalangin ko sa iyo'y hilabin mo ang aking buhay. O Kristo, ilaan sa banal na gawan mo. Buhay ko pag nagwakas, at ako'y iyong tinawa. Iiwanan dun sa hirap, o sa bayang mahal.
Yes, I'm closer walking the ground and Jesus in my feet. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. I am weak but thou strong. Jesus keeps me from all. How he satisfies us long. As I walk, let me walk close to thee. A chance I'm closer walking the ground and Jesus in my feet. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. True, this word of nonsense now. Give I for the Lord who in me my portion, none but thee, my Lord, none but thee. A chance I'm closer walking the crown of Jesus in my feet. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. My fearful life is short. The time for me will be no more. Guide me gently, safely on, and do me them sure to the shore. A chance I'm closer walking the ground of Jesus hear my plea. Daily walking close to thee. Let it be, my Lord, let it be. Therefore be justified by faith. We be with God through the Lord Jesus Christ, because the love of God shared abroad in our heart by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. By God commanded His love toward us, that while we were sinners, Christ died for us, because the love of God shared abroad in our hearts by the Holy Ghost. We just give it, and to us, and to us. Therefore we justified by faith. We are pleased with God through the Lord Jesus Christ, because the love
but God commanded His love toward us. In the one we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shared all in our hearts, by the Holy Ghost we just give it, unto us, to us, unto us. But God commanded His love toward us. In that walk we were sinners, Christ died for us. Because the love of God shared wrong in our hearts, by the Holy Ghost we just give it, unto us, to us, and to us. We want my heaven, always forgiving, I'm in love with you. You put together my love forever, I'll live for you. I was in pieces, ring with grace, until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long time, so I was wrong in not loving you, Jesus. You took me somewhere, something misunderstood, by you pulled me through. I've waited so long now to see you deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost in the real, spinning around and round. It's not been speeding, give me a beginning on solid ground. Now life's a purpose, life is sweet, seems impossible. I miss forever, take me and never let me leave your world. I've waited so long time, so I was wrong in loving you, Jesus. He took me so near, some bring me some verse by you, pull me through. Waited so long, I'll see you alone, deep down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. You are my heaven, always forgiving, I'm in love with you, Jesus. You put together my love forever, I'll live for you. I was in pieces, breaking princess, until you came. Now I live only simply to worship your name. I waited so long back, so I was wrong in that loving you. You took me some here, some pain, me some years by and pulled me through. Waited so long now to see you belong down in my heart, and I wonder why I didn't love you from the start. I've waited so long back, so I was wrong in loving you, Jesus. You some pain, some fears by pulled me through. The waited so long now, see you going deep down in my heart, and I wonder, did I love you from the start? I do, I surely don't know that I've been born again. I do, I surely know that Jesus lives within. There are some things that I
that I've been born again. I do, I want you to know that Jesus lives within. There are some things that I don't know. There are some things that I believe. But this one thing I'm sure to know, that I've been born again. I do want you to know that I've been born again. I do want you to know that Jesus lives within. There are some things that I do not know. There are some things that I believe. But this one thing I'm sure to know, that I've been born again. A beautiful day, a beautiful night. Is a day, is so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praises for you. What a beautiful day, a beautiful day to say thank you. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful day to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you so much. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praises to you. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful day to say thank you. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praises to you. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus. Well, the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds sing praise to you. What a beautiful day, a beautiful night to say thank you. Oh Jesus, all over the world, that Spirit is moving. All over the world, as the prophets said it would be. All over the world, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters over the sea. Right here in this place, the Spirit is moving. Right here in this place, as the prophets said it would be. Hallelujah. Right here in this place, there is a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters over the sea. Feel down in my heart, the Spirit is moving. Feel down in my heart, as the prophet said would be. Deep down in my heart, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters over the sea. All over the world, the Spirit is moving. All over the world, as the prophet said it would be. Hallelujah. All over the world, there's a mighty revelation of the glory of the Lord, as the waters
be all that can know my heart. Try me and know my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Oh, search me all and all my heart. Try me and know my Lord, and see if there be some wicked ways in me. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way, oh Lord. Leads me in the way everlasting. Sarap talagang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko'y munang sigla. Sa iyo ako ay aawi ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Kay sarap talagang magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ko ay aawi ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Wala pamatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig mo. Ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang magdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ako ay aawi ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko. Ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang pamatay sa pag-ibig ko. Ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga magpuri sa iyong Panginoon. Di na kayang pigilan ang pagdiriwang na nagdarama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ng puso ko'y puno ng sigla. Sa iyo ko ay aawi ng papuri pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri.
pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri, araw-araw kami ay sasamba. Walang sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan, kalagasan, ikaw ang nais ko. Ikaw lang ang buburi, ang pangalan mo daragdagan mula sa iyong maihan. Hawig ko iyong bibig, langit ang ating nadarama. Sa tuwing-gabi ang puso ko sumisingla, kapag sa iyo'y sumasamba. Ang kailangan ko, ang pag-ibig mo, o Diyos sa buhay ko. Ang kagalakan mo'y kalakasan ko, ikaw ang nais ko. Ikaw lamang ang pupurihin, ang pangalan mo'y daragdagan mula sa iyong maihahambing. Hawig ko iyong bibig, langit ang ating nadarama. Sa tuwing-gabi kung sumisingla, kapag sa iyo'y sumasang, langit ang ating nadarama. Sa tuwing kapiling ang puso ko, ito'y sumisingla, kapag sa iyo'y sumasamba. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat iyong na puso ay naglalaro, may awit, may saya sa pagpupuri sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalagasan sa bawat puso nagpapagal. Hiya't awit ng papuri, awit ng pasasalamat, handog awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat pusong nagpapagal. Hiya't awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may tuwa, may saya sa piling ng Diyos. Sapagkat iyak na puso ay naglalaro, may awit, may siya sa pagpupuri sa Diyos. Nahatid ng puso, pinagpala niyang lubos. Handog niya ang kapayapaan, handog niya ang kagalakan, handog niya ang kalakasan sa bawat puso nagpapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan,
handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan, sa bawat pusong nagpapagal, kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng samba ay para lang sa Kanya. At tayo'y sumamba at purihin Siya. Amen. Luwalhatiin ang pangalan Niya. O Diyos naming Ama, papupurihan Ka, haawiran Ka ng may tuwaan, kadakilaan mo, tunay na wagas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magdiriwala, na tayo Kanyang nilalang upang purihin Siya. At tayo'y sumamba at purihin Siya, luwalhatiin ang pangalan Niya. O Diyos naming Ama, papupurihan Ka, haawiran Ka ng may duwaan, kadakilaan mo, tunay at lakas sa puso ko, pag-ibig mo'y hindi magbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay doon magtitiwala, kay Kanyang nilalang upang purihin Siya. Kung aking pagmasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako pinili mo kinalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Oh, salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok, kung nagigitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pinabayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Oh, salamat, salamat, O Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin Ka, buhay ko na sa iyo'y sumamba. Walang ibang nag-isip kundi ang pasalamatan Ka. Buhay ko na purihin Ka, buhay ko na sa iyo'y sumamba. Wala nang ibang
wala nang isip, kundi ang pasalamatan ka. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa atin ng katulad mo. Oh, oh. Salamat, salamat, oh, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasing sa piling mo, magkatawa at dito ang lahat. Halang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang ginamamasa, sa buhay na walang hanggang magagawa natin ang lahat ng bagay. Halang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwasin natin ang problema. Sa magandang ginamamasa, sa buhay na walang hanggan, we come to glorify His name, and to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to glorify His name, and to glorify His name, and to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, and to praise our God. We come to praise Him, we come to praise Him, and to praise our God. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. We come to praise Him, and to praise Him. We come to praise our God, and to praise Him. We come to praise and to praise our God, King. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah is the coming King. Oh, Jesus Christ, the Lord. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have the victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, the demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have the victory. Oh, victory, victory. Hallelujah, hallelujah. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and up for me. Victory, victory. Hallelujah, hallelujah. Jesus, give me victory. Glory, glory, hallelujah. He's all and up for me. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I
praise and honor belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord, amen. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen. Praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus was your praise His holy name. Jesus was your praise His holy name. Jesus was your praise. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Praise His holy name. Praise the Lord. Praise His holy name. Oh, praise the Lord. Jesus was your praise His holy name. Jesus was your praise His holy name. Jesus was your praise His holy name. Oh, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's the Holy Ghost above. Giving me a life, giving me a life, giving me a life. Bless the Holy Ghost above us, giving me a life. Jesus giving me a life. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord. It's the Holy Ghost above us, giving me a life. Giving me a life, giving me a bless the Holy Ghost upon us, giving oh Jesus, giving me a life. Hallelujah, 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 hallelujah. Praise the Lord, bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is within, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul, bless the Lord, oh my soul, and all that is within me, bless His holy. Bless His holy name. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pinakauslat. Magsabi ng Praise the Lord! And praise God, dito taas mo na wala ang ating pagpupuri ng masayang awitin sa ating pinakamalakas na praise God. At tuloy-tuloy na sa gawain praise God. At dadako na sa ating mga malumanay na awitin praise God. Bago tayo dumako maminumhal, tayo magkaisa muli ang manalangin praise God upang samahan, patnubayan tayo ng ating pinakamalakas na praise God maging sa ating mga kapatiran na riyan, naglalakbay, sila'y pag-ingatan ng ating pinakamalakas. Magkaisa tayo manalangin, hallelujah. Dakila mapukala po ng mga Diyos, sa mga kami napupuri, nagpapasalamat sa mga oras to, sa pag-iingat mo po sa lahat ng mga kapatiran na
na rin pinarating malahati sa mga oras na sa unang gigitong balgawain. Maraming salamat po sa kagalakan sa pugupuri. Maraming salamat po. Mungit po lahat sa mga oras to kami nakatipon-tipon sa iba ng harapan na nagpapakumbaba, huminang habag kapatawaran sa lahat ng mga pagkukulang pagkakamali. Bawat sa amin, patawarin mo kami, linisin mo kami ng iyong dugo na umagos diyan sa krus ng Kalbaryo. Minsan pa, dinalangin ko po sa unat pala ng aming ginagalang pastor, halilang pong hinihiling, aming matamis at banal na presensya na narin gamitin mo po aming pag-awit ng malumanay na awitin at maging sa aming mga kapatiran na riyan na naglalakbay patungo sa bilgawain. Pakaingatan mo po para tingin mo lahati at sama-sama po ng sinasaway lahat ng urigo na kaaway hadlang sa pagdama na matamis sa hadlang sa pagdalo ng aming mga kapatiran sa unat banal ng aming ginagalang malapaso at bayan yung kasaut in Jesus' name. Hallelujah, hallelujah. Sa moros na minamahal, ibinibigay ko pagkakataon haliliyang pag-awitan sa mga malumanay na sa ating beloved elder, ating beloved elder nating beloved brother Alvin Reyes in person. Hallelujah. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. God bless po ating pong beloved elder, beloved brother Janjan Aquino. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy po sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamalapeng Jesus. Amen. Kay buti-buti mo ang Inoon sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong awa ay mapawalang hanggan. Kay buti-buti mo Panginoon sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay mapawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Buti-buti mo ang Inoon sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kung magmahal. Ang iyong kaawa ay mapaswalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal. Pinupuri kita samba, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y
na sa akin ay nagmamahal. Nang ika'y di pa nakikilala, Panginoon ng buhay ko, nadaramang lagi ang kalungkutan at kabigo ang hirap parusan. Nang ako'y lumapit sa iyo, isinuko ang lahat sa buhay ko. Ika'y tinanggap ko, Panginoon, at tagapagligtas ng buhay ko. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Pagsubok man sa akin dumating, ako'y hindi mo pababayaan. Ikaw lamang lagi ang pupurihin, sasambahin magkakailan pa man. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin ka. Jesus, ito ang aking awit. Ito sa'yo'y aking inihahandog. Sa pag-ibig mo laging nadarama, dakila ka, O Diyos, purihin
kita ikilala nung una. Hindi kita sinasamba, malayo ang tingin at di pinapansin. Pangalan mo man lang, kahirapan sambitin. Nang makilala ka, o aking ama, ang buhay, ikaw ang nagpasigla. Isa na lang ang hinihiling, ang diwa ko'y palakasin. Nawa ang pag-ibig mo'y manatili pa rin. Sinasamba kita sa puso ko't kaluluwa, bunga ng iyong pagmamahal. Mga mata ko'y lumuluha, tiklop ang tuhod ko sa lupa. Tanda ng aking pagpapakumbaba. Nung una, hindi kita nakikilala. Noong una, hindi kita sinasamba, malayo ang tingin at di pinapansin. Pangalan mo man lang, kahirapan sambitin. Nang makilala ka, o aking ama, ang buhay, ikaw ang nagpasigla. Isa na lang ang hinihiling, ang diwa ko'y palakasin. Nawa ang pag-ibig mo'y manatili pa rin. Sinasamba kita sa puso ko't kaluluwa, bunga ng iyong pagmamahal. Mga mata ko'y lumuluha, tiklop ang tuhod ko sa lupa. Tanda ng aking pagpapakumbaba. Sinasamba kita sa puso ko't kaluluwa, bunga ng iyong pagmamahal. Mga mata ko'y lumuluha, tiklop ang tuhod ko sa lupa. Tanda ng aking pagpapakumbaba. The great I am, immovable one, omnipotent, powerful, awesome Lord, victorious warrior, commanding King of Kings, mighty conqueror, and the only wise. The only time I ever saw his love was when he ran to me. He took me in his arms, held my hand to
if things could ever be the same. Then one night I remember his love for me, and so down that dusty road ahead I could see it was the only time. It was the only time I ever saw him laugh. And then he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son, stop home again." Lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He called me back so kind when God the day I left home, and you were broken his heart, and I wondered then if things could ever be the same. That one night I remember his love for me, and so down that dusty road ahead I could see it was the only time. It was the only time I ever saw him laugh. And then he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son, come home again." Lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" And then he ran to me, he took me in his arms, held my head to his chest, said, "My son, come home again." Lifted my face, wiped the tears from my eyes, with forgiveness in his voice. He said, "Son, do you know I still love you?" He called me back so proud when God was. Nang ikaw ay aking tanggapin, naging bahagi ka na itong aking damdamin. Mula nang tayo'y magkasama, puso ko ay laging masaya. Tunay ngang pag-ibig mo'y wagas na totoo, hindi nagbabago at hindi naglalaho. Mananatili to hanggang sa wakas nitong mundo, Panginoon. Sadyang kay buti
kailanman di mo ako iniwan. Ang awa mo'y laging nakalaan. Panginoon, dakila at tapat sa dalangin ko. Ako inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila at tapat sa dalangin ko. Ako inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila at tapat sa dalangin ko. Ako inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Panginoon, dakila at tapat sa dalangin ko. Ako inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pagmamahal mo. Walang pinipili ang puso mo. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa naman. Ikaw ang siyang pag-asa ko. Tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nanganga, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Panginoon, dakila at tapat sa dalangin ko. Ako inibig mo kahit ako ay ganito. Walang katapusan ang pag
sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking nakamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay ko ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailanman sa'yo ay hindi mabibitaw. Sa buhay
Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. Hindi sa'yo ay walang matatamo ang mga pagsusumikap ko. Kaya sa bawat sandali sa iyo ako'y magpupuri dahil sa iyong kabutihan aking natamtan ang pangarap kong tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailangan sa'yo ay hindi magbibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon. At kailangan sa'yo hindi mabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglang. At sandali magpupuri sa'yo lagi pagsamba mananatili sa'yo ang luwalhati sa bawat oras at sandali. Susunod sa'yo lagi, salita mo'y mananatili sa buhay ko'y maghahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon. Susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali maging itong panahon. Sa bawat oras at sandali magpupuri sa'yo lagi pagsambay mananatili sa'yo ang luwalhati sa bawat oras at sandali. Susunod sa'yo lagi, salita mo'y mananatili sa buhay ko'y magkahari. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon.
susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay maging ginto panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon, susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali ay ginto panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon, susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali maging ginto panahon. Ako'y maglilingkod sa'yo, Panginoon, susundin ang kalooban mo sa habang panahon. Iaalay maging ang buhay sa'yo, Panginoon, upang ang bawat sandali maging ginto panahon. Upang ang bawat sandali maging ginto panahon. Pag ang bawat sandali ay maging ginto panahon. Holy, holy is your name, Almighty God indeed. Goodness shows bound, major span, glorious can be. Oh Jesus, my little Jesus, the promise of God to His people. Jesus, my little Jesus, the promise of God to me. There's happiness within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. How glorious this will be! Oh Jesus, my little Jesus, the promise of God to His people. Jesus, my little Jesus, the promise of God to me. Di ako magsasawang lumapit sa iyo. Araw at gabi ng buhay ko, ikaw Jesus ang nais ko. Tanging ikaw ang kalakasan, pag-asa ng buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Di ako magsasawang lumapit sa iyo. Araw at gabi ng buhay ko, ikaw Jesus ang nais ko. Pagkat ikaw ang kalakasan, pag-asa ng buhay ko. Di ko kayang mabuhay kung wala ka sa piling ko. Okay, saya-saya ng puso kong ito. Damang-dama ang lakas ng galing sa'yo. Pag-ibig mo'y umaapaw sa buhay ko. Di ko kayang
akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kahit saan man ako pumaroon, di ako mangangamba dahil kasama ka. Ako'y laging may tiwala sa'yo, O Diyos. Nalalagi ka sa'kin tuwing O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. Kay dilim ng buhay ko noon, Jesus, sa paglakad ko'y tila laging nangangapa, ngunit nang ika'y aking makilala, saan man pumaroon ay kasama ka. O Kristo, pangako mo'y di ako iiwanan, at ika'y sa akin, saan man ako pumaroon. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Magmula nang makilala ka, ang buhay ko'y anong sigla. Magmula nang tanggapin kita, ang buhay ko'y anong sigla. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. Bilang ganti, Panginoon, magiling ko ako sa'yo. Gamitin mo, patutuo sa dakilang pag-ibig mo. O Kristo, tunay na dakila ka, binigyang pansin ang isang tulad ko. Pinako mo mga kasalanan ko, at ako'y lubos na iyong binago. I'll never forget what you've done for me. I always remember how you set me free. Oh, down through the years, you never felt me here. I'll never forget when I cry, you answer me, and by your stripes you healed all my disease. But I must confess, my whole life you have blessed. I'll never
that He called in Calvary. Oh, my Jericho, oh, my Red Sea, You make my heavenly. Oh, Lord, I do believe, and I'll never forget. Yes, I'll never forget what You've done for me. I always remember You set me free. Down through the years, You never failed me yet, and I never forget. An angel of the Lord came down to earth one day, and He sat here in my room as I began to play. A smile formed on His lips as the teardrops in His eyes, and I asked Him what was wrong. The angel did reply, there's a choir in heaven singing country gospel song, and they're singing to the Master, grand Lord, for all day long. And His never fails to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love country music, 'cause that angel told me so. I know that one fine day, when Jesus takes me home, You will see me in that choir, around the Father's throne, a smile upon my lips, but no teardrops in my eyes, singing thanks unto the Lord in a sweet by and by. There's a choir in heaven singing county gospel song, and they're singing to the Master, grand Lord, for all day long. And it never feels to warm my heart, no matter where I go, knowing God's love country music, 'cause that angel told me so. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, keep growing and growing in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising, praising my King. When I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming far from yesterday. The blessing He bestowed upon my heart, my home. Oh, I've got to say it loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. It loves going and going in me. Oh, what a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising, praising my King. Oh, when I think of all the things that He's done for me, my heart is filled with overwhelming far from yesterday. The blessings He bestowed upon my life and my home. So I've got to say it loud and clear, I know I'm not alone. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. His love overflowing, growing and growing with me. What a wonderful, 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 wonderful Lord we have. With love so amazing and praising, praising my King. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan, di
pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Di magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at humaapaw, sapat na at higit pa. Dapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala nang ang mahiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Di mangangamba sa kawalan, pagpapala mo'y laging laan. Di manatakot sa panganib, pagkat naririyan ka palagi. Di matitinag sa pagsubok, ang pagsama mo'y tiyak katubod. Di mapipigil sa pag-awi, pagkat ikaw ay mabuti, napakabuti. Ikaw ang ating pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at humaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong pangangailangan, higit pa sa lahat kong inaasahan. Wala na nang marihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Ikaw ang aking pastol, hindi magkukulang, sapat na at higit pa. Biyaya mo'y sagana at humaapaw, sapat na at higit pa. Sapat na sa lahat kong inaasahan, higit pa sa lahat kong wala na nang mahihiling pa, pagkat ika'y sapat na, ika'y sapat na at higit pa. Mayroon akong kaibigan, pag-ibig na'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi kanya mapapabayaan sa oras ng kagipitan. Kung sa iyong tatawagan, naroon kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinabuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako makasalanan, ako'y kanyang pinamahal. Kailaliman ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinako siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal ng kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Binuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal na kumakatok. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Langit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I been baptized. My soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now I'm satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey.
the Bible says, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay ang di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang kinabukasan sa buhay na walang hanggan, magagawa natin ang lahat. Alang-alang sa Panginoong Jesus, isang bagay na di magagawa ng mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. There's going to be a meeting in the air, in the street, by and by. I'm going to meet you and meet you over there in that home beyond the sky. The singing you will hear, never heard by mortal ear. It's the glorious I do declare. For God, oh Son, will be the leading one. It's a meeting in the air. There's going to be a meeting in the air, in the street, by and by. I'm going to meet you and meet you over there in that home beyond the sky. The singing you will hear, never heard by mortal ear. It's the glorious I do declare. For God, oh Son, will be the leading one. It's a meeting in the air. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. The Holy Ghost and fire that is keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. Oh, that is within. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at napakasarap umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at welcome pong muli mga minamahal sa ating Wednesday midweek worship. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa kanyang kabutihan sa ating buhay na muli tayong nagkasama-sama purihin, pasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at sa oras na ito mga minamahal, ating pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapaabot ang mapagpalang hapon, dobleng paggalang sa ating iginagalang at minamahal na Ebanghelista, Pastor Willie Serrado Almeida, at sa buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa hindi natin makalimutang turo
at aral ng ating Assistant Pastor Lina C. Almeida, at sa inyong lahat, beloved brethren, sa ating mga beloved bisita, at sa ating mga live webcast viewers throughout the world, at maging sa ating mga elders na ating kasama ngayon, isang mapagpala sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat, sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At tayo mga minamahal ay dadago na po sa bahagi ng pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo mga minamahal, dahil ang sinasabi po dito mga minamahal sa aklat ng Awit, chapter 100, verse 4, ang sabi dito mga minamahal, enter into His gates with thanksgiving and into His courts with praise. Be thankful unto Him and bless His name. Magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at sa kanyang looban na may pagpupuri. Magpasalamat kayo sa Kanya at purihin ninyo ang Kanyang pangalan. Amen. Praise the Lord. Ang sabi ng salita ng ating dakilang Diyos, na tayo ay talagang magpasalamat sa ating dakilang Diyos because of His goodness, sa kabutihan ng ating dakilang Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin, na yan ang ating ipaabot sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa hapong ito mga minamahal, atin pong pinaghahanda po ang ating mga beloved brethren na pinagpalang magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, at atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod. Atin pong pinaghahanda po ang ating beloved Brother Jose Padua, at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag, at atin pong pinaghahanda mga minamahal ang ating beloved Brother Romel Morante, at ang huling magpapasalamat po sa ating dakilang Diyos, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Jenica Datuin. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sa ating pakinggan mga minamahal ang kanilang pasasalamat at buhay na patotoo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal, na ating mapakinggan mga minamahal, na sa bawat patotoo na ating mapakinggan mga minamahal, ito ay magbigay kalakasan sa ating buhay na spiritual. Amen. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating formal na pong buksan ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo, at atin na pong binibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Brother Jose Padua, at sundan po siya ng ating beloved Sister Nida Bakuyag. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalubhati, pagdadakila, pagsamba sa ating pinakamamahal na Panginoon Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapaabo ng dobling paggalang, pagrespeto sa ating beloved Pastor Evangelist Will Estrada Almeida. Ganun din po, lagi po natin, hindi mo natin kakalimutan ng aral turo na ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganun din po sa kanilang mga beloved children. Sa lahat po ng mga manggagawa, sa ating beloved ordained preacher, Bobby Nier, sa kanyang beloved daughter, sa inyong mga kapatiran, magandang hapon po sa ating lahat. Amen. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus, ang ipahayag ang mga kabutihan, mga kamangha-mangha, ginawa ng ating pinakamamahal Panginoon Jesus sa aking buhay. Dati-dati po, hindi pa ako nakakilala sa ministeryong ito. Nandiyan po na magulo po ang aming buhay. Walang kapayapaan sa puso't isipan, na lagi po kami nag-aaway ng aking malasawa. Dahil po sa aking mga bisyo, mga minamahal, talagang nandiyan po bilang kalakihan, mga minamahal, lalaki, mga minamahal dyan, maraming bisyo, mga minamahal, pag-inom ng alak, pagsusugal, halos
bisyo ng kalaki na sa aking po mga minamahal. Kaya magulo po ang aming buhay noon mga minamahal. Subalit, talagang ako po nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sapagkat isang araw po mga minamahal aking po nakilala ating pinakamamahal na Panginoon sa pamamagitan po ng TV po mga minamahal. Hallelujah. Nandiyan po mga minamahal na sapagkat nandiyan po ang aking kalungkutan mga minamahal, sapagkat ang aking malasawa, nung siya po nag-abroad mga minamahal, bago po siya umalis, nandiyan na talagang kami po nag-away mga minamahal, kaya nandiyan po ang aking kalungkutan mo mga minamahal. At tamang-tama po mga minamahal, talagang nandiyan na ako po umiiyak mga minamahal, nandiyan po ang aking kalungkutan. Parang may nagudyok sa akin mga minamahal na buksan ko po ang aming TV mga minamahal, hallelujah. At tunay po mga minamahal, pagbukas ko po ng aming TV, gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, Jesus Miracle Crusade International. At tunay po mga minamahal, ako po namangha mga minamahal, ang mga patutuo ng mga kapatiran mga minamahal na sila po'y binago, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya po mga minamahal, aking pong hinahanap ang gawain ito mga minamahal at aking nasumpungan dyan sa may Amorantum, mga minamahal, hallelujah. At tunay po mga minamahal na tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan po mga minamahal, ako po instant, binago ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, mga hallelujah. bisyo mga minamahal, yan po inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po nagpakaini sa paglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan po ang aking kauhawan. Gusto ko talagang araw-araw gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Hanggang sa ako po nag-decide mga minamahal na umuwi dito sa Pangasinan mga minamahal upang i-share ang mga kabutihan ating pinakamamahal na Panginoon sa aking mga mahal sa buhay. At tunay po mga minamahal, andyan po aking mga mahal sa buhay na may mga karamdaman, lalo aking mahal naman na lagi po siya nahihilo, aking mahal na ina na may kidney trouble, tunay po mga minamahal, aking kapatid na may hika mga minamahal, na sila po aking inanyahan mga minamahal upang sumama. At hinanap po namin ang gawain ito, mga minamahal, dyan sa may minasumpungan dyan sa dako ng Lingayen po, sapagkat hindi ko po alam itong San Carlos dati, mga minamahal, hallelujah. At tunay po, mga minamahal, ang kanilang mga karamdaman, nung sila po naglingkod, patuloy sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, tinanggap ang bautismo sa tubig, sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, ang kanilang mga karamdaman niya po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, Hallelujah. hallelujah. Ganun din po ang aking malasawa na pagdating niya mga minamahal, dyan mayroon po siyang sakit sa puso, diabetes po mga minamahal. Nung siya pa sumama mga minamahal sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon, tinanggap niya ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po unti-unting pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Marami po mga minamahal na aking mga loved ones na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya tunay po mga minamahal, ang gawain ito talagang totoo na kahit walang gamot, mga minamahal, talagang andyan pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pagkat nung nakarang buwan mga minamahal, andyan po mga minamahal na ako po'y tumulong mga minamahal para magbuhat ng pare po mga minamahal. Andyan po mga minamahal, talagang ako po napilayan po mga minamahal sa likod mga minamahal. Talagang andyan po napakasikit po mga minamahal. Hirap akong maglakad, hirap po akong kumilos mga minamahal. Parang hirap po akong bumangon mga minamahal. Subalit ang ginawa ko lang po mga minamahal, nagpuri sa ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah, nagsumamo. Talagang grabe mga minamahal, hallelujah, andyan po. Talagang ako po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Maraming sa ating pinakamamahal na Panginoon. Napakatipid po mga minamahal na tayo maglingkod sa gawain ito sapagkat andyan po minamahal, hindi na tayo kailangan pumunta ng ospital, hindi na tayo kailangan magpahilap po minamahal. Magsumawo lang tayo, sumampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon. Yan, nandyan mga minamahal, ikaw ay pagagalingin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandyan din po mga minamahal, aming kahirapan sa buhay mga minamahal. Wala kaming sariling tahanan mga minamahal. Grabe po mga minamahal, isang kama lang po ang aming tulugan mga minamahal. Nandyan na kami kumakain, natutulog mga minamahal. Tatlo po kami mga minamahal, aking mahal na anak, isa lang po mga minamahal, hallelujah. Talagang hindi kami pwedeng sabay-sabay na tumiyaya mga minamahal, hallelujah. Kailangan kalabitin mo yung isa para ikaw ay tiyaya mga minamahal, hallelujah. Grabe po mga minamahal, hallelujah. Tagpi-tagpi lang po mga minamahal, hallelujah. Pag kami nag-share, pupunta lang kami sa may mga minamahal, kakilala namin mga minamahal, hallelujah.
Grabing kahirapan po mga minamahal, hallelujah. Tunay po mga minamahal ang turo ng ating beloved pastor, Evangelist Will Estrada, Mildan, ikaw po ay magtapat. Ikaw ay pagpapalain ng ating pinakamamahal na Jesus. Sinunod po namin mga minamahal ang pagbibigay, mga minamahal, ito po ay susi ng pagpapala. Tunay po mga minamahal, hallelujah. Talagang grabe po mga minamahal, kami po ay pinagpala ng ating pinakamamahal na Jesus. Kami po ay nakaroon ng 2 bahay ng ating pinakamamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Praise the Lord. Amen. Tunay po talaga ang pagbibigay, mga minamahal. Yun po yung aming sinunod, mga minamahal. Tunay po mga minamahal, sapagkat mayroon akong tricycle noon, mga minamahal, ang hanap buhay namin. Nagtitinda lang ng isda, mga minamahal. Diyan sa palengke, mga minamahal. Grabe po ang hirap. Bumabahon kami ng alas 12, mga minamahal, hallelujah, para bumili namin paninda, mga minamahal. Hanggang kahit na minsan, 1 lang oras lang yung tulog ko, mga minamahal. Hanggang kailangan bumangon, mga minamahal, hallelujah, para magtinda, maghanap buhay, mga minamahal. Subalit ng aming natutunan, nagtapat sa pagbibigay, mga minamahal, hallelujah, andyan talaga. Grabe, mga minamahal, pinagkaloob ng ating pinakamamahal, kami po nakapunta sa ibang bansa po, mga minamahal. Nakakapunta kami kung saan, mga sikat na restaurant, mga minamahal, hallelujah. Grabe na libre mo, mga minamahal, hallelujah. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga biyaya, pagpapala na yan, mga minamahal, hallelujah. Kami po nakaroon ng sasakyan po, mga minamahal. Sa bari po, mga minamahal, kami po pinagpala ng ating pinakamamahal na Jesus, andyan po. Nakalimot po kami, mga minamahal. Magaling na po kami nakakadalo, mga minamahal. Minsan kahit linggo, hindi kami tumatulong, mga minamahal. Andyan, binawi ng ating pinagkamamahal na Jesus ang aking sasakyan po, mga minamahal. Kaya, tunay po, mga minamahal. Pag hindi ka nakasunod sa ating pinagkamamahal na Jesus, nandyan talagang kaya niyang magpaduga, mga minamahal. Hallelujah. Kaya niyang bawiin yung mga pagpapala na ibinagay ng ating pinagkamamahal. Ako nagsumamo sa ating pinagkamamahal na Jesus. Ako bumalik sa pagiling ko sa ating pinagkamamahal na Jesus. Andyan muli. Unti-unti kami pinagpapala natin pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapala na yan. Hallelujah. Sa patuloy niyang pagpapabay ng aming pangangailangan sa araw-araw sa kanyang pag-iingat. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Purihin ka, mahal na Jesus. Hallelujah. Nandiyan na talagang grabe po. Minamahal. Pag hindi ka talaga nakakalimot sa ating pinakamamahal, nandiyan yung kapayapaan sa puso at isipan. Hallelujah. Pag hindi ka nakakadalo, talaga nandiyan magulo ang isipan mo, minamahal. Sabali ngayon, minamahal, nandiyan ang kapayapaan na pinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus sa mga pagpapalang material, financial, physical, higit sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po lahat ng pupuri pagsalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah! Praise the Lord. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Brother Jose Padua sa kanyang buhay at pinagpalang patotoo na talagang tunay mga minamahal ang Diyos na ating pinaglilingkuran ay hindi Diyos ng kaguluhan, kundi Siya ay Diyos ng kapayapaan. Nung tinanggap ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at nagpabautismo sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, ang ating beloved kapatid, mga minamahal, ay talagang muli na tunay na pinagpala at nagkaroon ng kapayapaan sa kanilang buhay. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Nida Bakuyag at sundan po siya ng ating beloved brother Romel Moranti. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Paggalang at pagbati po sa ating beloved Pastor Weldes Almeda at di natin malilimutan ang mga turo't aral ng ating beloved Assistant Pastor Lina Almeda at bumabati rin po ako sa ating mga beloved mga pastoral workers, sa ating mga beloved elders, sa inyong mga kapatiran. Magandang hapon na po. Hallelujah. Praise the Lord. Nagpupuri, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus
sapagkat nabigyan na naman po ako ng pagkakataon na maipahayag ko pong mga kabutihang ginawa sa aming buhay. Alam niyo mga minamahal, tunay nga po napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus sapagkat isa rin po ako na kinahabagan at pinili po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na mapabilang po sa gawain ito po mga minamahal. Sapagkat dati po mga minamahal, talagang napakahirap ko rin akayin to sa mga ganitong gawain. Napakahirap ko pong talagang na bagamat ako po sinishare na po talagang napakatigas din ng aking puso po mga minamahal, ngunit isang araw na nagkaroon ng karamdaman ang aking beloved kong anak po mga minamahal. Ansan po, nadinala ko po ito sa doktor po mga minamahal sa paggamutan po. Ngunit wala pong kagalingan po mga minamahal. Lahat ng mga gamot na ginagamot ko po sa kanya, ito po pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal hanggang sa isang araw na naalala ko po isang kapatiran po mga minamahal na laging nag-share po sa akin. Siya po ay pinaunlakan ko po mga minamahal, sumama po ako sa banal na gawain dito po sa dako po ng Marikina pa po banal na gawain po mga minamahal hanggang sa tunay nga po mga minamahal na sa mga patotoong mga ganito po mga minamahal, pakinggan ko pong mga patotoo po na maging ang cancer po mga minamahal na tinanggihan na po ng doktor po mga minamahal, mga kitong na yan po mga minamahal na talagang nilinis po ng mahal na Panginoong Hesus sa banal na gawain ito. Sumula na sila po tumanggap, sila po ipinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise Kaya, the Lord, hallelujah. grabe pong namangha po ako mga minamahal, talagang nansan din po mga minamahal, nagkaroon po ako ng pananampalataya, alam niyo po. Pagkatapos ng banal na gawain po mga minamahal, ako rin po tumanggap ng bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga po mga minamahal na sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal na 3 beses sa isang linggo po mga minamahal. Wala pa po akong isang buwan na nagdumadalo po mga minamahal. Nung mapansin ko na lang pong balat ng aking beloved kong anak, ito po ay kinahabagan po ng mahal na Panginoon sapagkat yung pong grabing galis po sa kanyang buong katawan po mga minamahal. Sa kahabagan lang po ng ating pinakamamahal na Panginoon, ito po ay nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At tunay nga na napakabuti ng mahal na Panginoon sapagkat napakaraming mga pinakita ng mahal na Panginoon sa aming buhay ng mga himala po mga minamahal. Andiyan din po na ako po mga minamahal ay nakunan din po mga minamahal. Isang linggo po akong nag-bleeding po mga minamahal, ngunit sa kahabagan ng mahal na Panginoon Hesus, wala po akong ginawa kung hindi magpuri, manalangin, magsisi, at nandiyan na sumampalataya sa mahal na Panginoon, dumalo sa banal na gawain. Tunay nga po mga minamahal na noong ko po'y dumalo po sa banal na gawain, ito po mga minamahal, tunay nga na yung pitos na yan po mga minamahal, ito po'y pinalabas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Walang hospital po mga minamahal, hindi po ako nagparaspa, kaya tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa gawain ito po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. At gayon din po mga minamahal, dati po mga minamahal, mahina rin pong aking baga po mga minamahal. Ngunit sa kabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, simula nung ako po'y nabautisman sa tubig sa pangalan ng mahal na Panginoong Hesus, karamdaman ko na yan, ito po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po mga minamahal, pasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na yung kagalingan na pinagkaloob po sa akin, labadasban po mga minamahal na nagkaroon po siya ng diabetes din po mga minamahal at nandiyan na nagkaroon po siya ng sugat po mga minamahal na malaki rin po sa kanyang dito po sa may nauupuan po mga minamahal. At ang sabi nga po nila mga minamahal, ang diabetes daw ay naandyan na daw yan. Ngunit talaga napakapalad po natin, napakapalad po natin na nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sapagkat andyan po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na po protection po sa atin po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, tunay nga po mga minamahal na ang pagbibigay ay susi ng pagpapala sapagkat kung hindi totoo ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming pagtatapat po mga minamahal, lalo na yan po mga minamahal yung nangyari po sa aking beloved husband po mga minamahal, talagang grabe pong himala po mga minamahal sapagkat sipin niyo po mga minamahal, yung sugat po mga minamahal, malalim po mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagamat dinala ko po sa doktor po mga minamahal, talaga nandyan po mga minamahal na yung kanyang sugat po mga minamahal ay hindi pa rin po gumagaling po mga minamahal. Nung kami po ay umuwi na po mga minamahal, dumalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal, ay tunay po mga minamahal na sa kahabagan na sa pangunat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldes Almeda, yung pong sugat po mga minamahal na malaki po mga minamahal, talagang ito po ay
pinagaling po ng mahal na Panginoong Yesus. Ito po ay talagang ngayon po mga minamahal, totally talagang wala na po mga minamahal, piklat na po mga minamahal. Praise sugat the na Lord. yun. Kaya, Hallelujah. grabe po talagang pasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus na talagang mapagpala ang ating Diyos na buhay. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya maraming salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa patuloy din po na ako rin po kinakahabagan na magamit po bilang mga awit sa kanyang banal na basan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan. Pasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lang. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved Sister Nida Bakuyag. Amen. Praise the Lord. At tayo po mga minamahal ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved brother Romel Morante at sundan siya ng ating beloved Sister Jenica Datuin. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagdakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang at pagbati sa ating minamahal at ginagalang na Pastor Wildy Almeida. Ganon din po sa mga di malilimutang aral at turo ng ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa buong beloved Almeida family, sa ating beloved pastoral workers, beloved elders, at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran. Magandang hapon po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Hesus sa pagbabago po ng aking buhay. Na noon po ay hindi ko po alam ang aking mga ginagawa ko po noon. Grabe po akong pati ang aking mga magulang ko po noon ay sila po ay pag ako po ay pinapagalitan po nila, talagang sinasagot-sagot ko po sila at namumura ko po sila. At ganoon din po, ang mga bisyo ko din po ay grabe din po akong mag-inom ng alak noon. Ngunit, hallelujah, isang araw po ay mayroon pong nag-share po sa akin ng mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy niya pong pagtuloy na pag-share po sa akin ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At alam niyo po mga minamahal, mula nung ako po ay nabautismoan ay nagkaroon po ako ng katahimikan at ang lahat ng aking mga gawa ko pong hindi kaaya-aya, yun po ay inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Praise the Hesus Lord. po. Hallelujah. Ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon sa pagbabago po ng aking buhay. At ipinapasalamat ko din po sa ating pinakamahal na Panginoong Hesus noong ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ang aking pong ginawa ay ako po ay lumuhod at nalangin at nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yung aking panalangin ko pong iyon, yun po ay tinugon po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po ay pinagkaluban po ng gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. At ito po ay pinapasalamat ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At pinapasalamat ko din po sa mahal na Panginoon ang sa araw-araw na pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa amin. At hanggang dito na lang po ang pagpasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lang po. Amen. Palagpakan natin ng sabay-sabay ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved brother Romela Morante sa kanyang buhay at pinagpalang patuto na tunay na ang ating dakilang Diyos na siyang provide ng lahat ng ating pangangailangan. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay tuloy-tuloy na mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. At atin na pong ibinibigay po ang buong pagkakataon po sa huling magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved Sister Jenica Datuin. Beloved Jesus Finest Generation Choir, please prepare.
Hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagdakila at pagsamba ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus Praise ko the Lord. lamang. Hallelujah. Hallelujah. Dobleng paggalang po sa ating minamahal ginagalang na Pastor Will Estrada Almeda at atin din pong inaalala ang mga ginintong turo at aral ng ating beloved assistant pastor, Lina C. Almeda, at ako din po yung nagpapaabot ng dobleng paggalang sa kanila pong mga beloved children, sa buong Almeda family, at sa ating pong Hallelujah, beloved ordained preacher Bubinier po dito sa dako ng San Carlos, sa mga beloved workers, sa inyo po mga beloved kapatiran, sa mga webcast viewers. Hallelujah, ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat, hallelujah, muli sa pagkakataon na pinagkaloob po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na muli ko po siyang mapasalamatan sa kanyang mga kabutihan, hallelujah. Nagpupurit, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na nung mga nakaraang, hindi po ako nagkakamali, ay 2 weeks po mga minamahal. Ako po ay nauwi po ng Nueva Ecija, hallelujah, at nagpapasalamat po ako na nakita-kita po kami magkakapatid, hallelujah, at ang aking beloved mother, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa pag-iingat po ng ating pinakamamahal na Panginoon sa akin pong beloved kuya po na nanggaling po ng South Korea, hallelujah. Nagpapasalamat po ako sa pag-iingat niya po, sa pagdating niya po dito sa Pilipinas nung nakaraan na yun, and sa pagbalik din po niya doon nung 15, kaya nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon dahil before pandemic po ay nandun na po siya mga minamahal. Yung time po na yon kami po ay magkakalayo, ngunit andyan po na patuloy pong pinag-ingatan po kami ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, andyan po yung sa kabila po that time ng magkakalayo po kami nung lockdown, mga minamahal. Hindi po kami pinabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Inalis niya po lahat ng mga pagkatakot po noon. Hallelujah, kaya talagang andyan po yung kagalakan na muli po kami ulit nagkita-kita nung nakaraan po, hallelujah. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan din po mga minamahal na challenge po sa amin, yung asawa po ng aking beloved kuya. Andyan po na talagang, hallelujah, andyan po na iba po ang kanyang pag-iisip. Andyan po na inaaway niya po kami lahat. Pati po hindi kilala na mga pamilya po namin, kamag-anak, chinachat po niya at inaaway. Ngunit, napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang kung hindi po tayo nasa ating pinakamamahal na Panginoon, talaga pong hindi po maganda yung igaganti natin o ibabalik natin. Talagang papatulan po natin, mga minamahal. Ngunit, salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon na binigyan po tayo ng hallelujah, mapagpasensyang puso at pag-iisip, hallelujah. Kaya, diyan po na alang-alang po sa kapayapaan, talagang pinapasalamatan ko na hindi po din pinapatulan ng aking mga beloved pinsan. Kahit po ang aking beloved mother, talagang matindi po yung ginagawa nung kanyang asawa, hallelujah. Talagang tinetreaten po na kami daw po ay ipapapatay. Talaga pong gano'n ang kanyang pag-iisip. Bagamat may pwede po kaming gawin dahil siya po ay isang guro. May pwede po kaming gawin para tumigil siya, mga minamahal. Ngunit salamat po dahil alang-alang po sa aming kuya na yon na ala naman pong masamang ginagawa. Talagang pinagpapasensyahan po namin. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon na binigyan po tayo ng pagpapasensya, mga minamahal, na kahit po gustong-gusto na pong patulan ng aking mga beloved pinsan, talagang sabi ko, ang mahal na Panginoon na yung bahala sa kanya, basta wag natin siyang gagantihan. Hallelujah, kaya diyan po na nanatili pa rin po yung samahan po namin ng aking mga kapatid na maayos po. Hallelujah. Napapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking mga pamilya, dahil andyan man din po yung mga kamag-anak ko po, andyan mga beloved tita, beloved tito ko po, yung iba po, hindi pa po sila nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit, hallelujah, napakabuti nating mahal na Panginoon dahil binigyan po kami ng maayos na mga kamag-anak. Andyan po na
naintindihan po nila yung ating mga ginagawa sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. And nung nakaraan din pong November 13, inalala po namin ang death anniversary ng aking pong beloved father. Hallelujah. Talagang nag-recall po talaga sa akin lahat. Yung pangyayari po na yun, talagang naging, sa totoo po, hallelujah, yun yung pinaka pagsubok po, lalo na po sa akin, hindi lang po sa aking pamilya, kundi sa akin, dahil kami po ng aking beloved father po, yung laging magkasama, hallelujah. Sa lahat po ng mga Bible study, kasama po ako. Sa lahat po ng gawain, talagang kasama ko po ang aking beloved father. Kaya po nung siya po ay nawala, talagang, hallelujah, ako po yung nawalan po ng kasama mga minamahal. Dumating po ako sa point na piling ko po ay mag-isa lang po ako, lalo na po sa pananampalataya. Ngunit nung nangyari po yun, talagang marami pong nireveal ang ating pinakamamahal na Panginoon na siya lang po ang may hawak ng ating buhay at siya po nakakalam ng lahat ng bagay, bakit po nangyayari mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, nung siya po ay, nung araw po ng kanyang burol, for the first time po, nag-stand po ako, nire-respeto ko po yung aking mga tita, mga tito. Andiyan po na gusto po nilang mga minamahal magpasugal po sa hallelujah, nung time po ng kanyang burol, mga minamahal. Pati po yung isa kong kapatid, kinausap ako na talagang maglalagay daw po ng ganun. Ngunit tunay na nangibabaw po sa akin yung pananampalataya na iniwan po ng aking beloved father din sa amin, mga minamahal. Ang sabi ko, talagang kahit bata po ako po yung bunso, mga minamahal. Ang sabi ko po, walang magpapasugal, di ba? Walang pumunta, basta walang magsusugal. Hallelujah. Kaya, bagamat wala pong mga tao paggabi, mga minamahal, talagang kami-kami lang po. Hindi po kami pinabayaan na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po na last night po niya, napakadami po mga minamahal, mga kapatiran na nagpunta. Kahit po pandemic noon, mga minamahal, ang required lang po, 3 days lang po na burol, mga minamahal. Ginaran po kami na hanggang birthday na po niya, siya mailibing, hallelujah. At napakadami po talagang tao ng mga time na yon na nakiramay. Hallelujah. Kaya napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Sigit po sa lahat, yung mga nireveal niya po before po siyang kunin. Andiyan po yung comfort ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Na bago yung last night niya pong nabubuhay, mga minamahal, kami po ay nagpupuri, mga minamahal. For the last time po, mga minamahal, nagulat kami. Kinanta ko po yung All the Heavens. Mga minamahal, mas malakas pa po ang kanyang boses sa akin, nauuna pa po, hallelujah. Kaya akala po nila talaga is makaka-recover po ang aking beloved father. Ngunit yun na po pala ang huli niyang pagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. And bago din po siya kunin ng ating mahal na Panginoon, hallelujah, andyan din po yung comfort ng mahal na Panginoon na siya po ay kukunin sa piling ng ating mahal na Panginoon dahil nung siya po ay nabubuhay pa, lagi po siyang nakapikit. Ang sabi po namin, Tatay, bakit ba lagi kang nakapikit? Hallelujah. Ang sabi niya, kapag siya ay dumilat, ang nakikita niya po ay puro bulaklak na puti. Hallelujah. At ang lahat po ng nakikita niya ay nagiging bata po sa paningin niya. Hallelujah. Kaya sabi ko, yung pinipreach niya po, nung siya po ay nabubuhay, na sa langit po ay babaguhin yung ating anyo, magiging mga flawless na at mga bata, hallelujah, talagang yun po yung nireveal ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya po, kahit ganun po yung nangyari, mga minamahal, tunay po akong nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil, hallelujah, tunay na yun po ang kanyang kalooban, hallelujah. Dahil nung last time po na inuwi din po siya sa bahay, pagka-uwi po niya ng bahay galing ospital, bumagyo po at nagkasira-sira po yung ospital. Kaya doon ko po nakita, on time ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hallelujah. At wala po akong question sa pangyayari na yun. Bagamat nga ako na lang po yung parang nag-iisa, mga minamahal na nagpapagamit na sa aming pamilya. Ngunit andiyan po na kung di po dahil sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, siguro po wala na po ako dito sa inyong harapan. Ngunit
tinulungan niya po ako maging matatag, hallelujah, at magpatuloy. Kaya ang lahat po ng papurit, pasasalamat, pagdakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved Sister Jenica Datuin sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na tunay mga minamahal na wala tayong ibang kakapitan, wala tayong ibang sasandalan mga minamahal, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Kahit tayo ay inuusig mga minamahal, ang gagawin natin lang mga minamahal, ito ay suklian natin ng pagmamahal. Amen. Dahil kung iyon ang ating itinanim, ang pagmamahal, aani din tayo ng pagmamahal, aani din tayo ng pag-ibig. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at dyan na po natapos mga minamahal ang pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Praise the Lord. At habang naghahanda po ang ating mga beloved mga awit, inaanyayahan po ang bawat isa na tayong lahat ay tumayo at tayo ay umawit sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. He's a faithful friend, such a faithful friend. I can count on Him till the very end. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He give me a song. Though storm cloud darken the sky over the heavenly trail, I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus at ating samahan ang ating beloved mga awit, beloved brethren. Let us welcome Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, beloved Jesus Finest Generation Choir. Praise the Lord. Hallelujah.
Purihin ang ating mahal na Panginoon Jesus, pagminamahal. Bago natin awitin ang huling awitin natin minamahal na mga minsan pa tayo dumalangin sa ating mahal na Panginoon. Tayo magsising lahat. Upo na kilang mapagpala namin, Diyos, sa namin sa langit na pinapakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Uli, sa hapong ito, sama-sama kami magkakapatid, dumudulog sa trono niyong biyaya na sa kalangitan, na humingi ng kahabagan, na sa pangkalahatang panalangin ng aming mahal na propeta, our dearly beloved Pastor Will Estrada Almeda. Humingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Minsan at pamala, Panginoon, paramdam mo sa amin yung napagatamis na presensya na siyang kailangan ng bawat isa sa amin. Pagpalain mo kami sa hapong ito habang kami sinasaway ang mga demonyo ng hadlang kasaw. In the mighty name of Jesus. And anoint this last song, Lord. In Jesus' name, amen. So God, hallelujah. Be glory to the Holy Spirit. Hallelujah.
hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much. Thank you so much, oh God. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, Lord.
Narito po tayo mga minamahal sa bahagi po ng pag-aaral ng salita po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dumalangin po tayo upang kabagan po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Dakilang Diyos, mapagpala naming amamang banal Diyos na makapangyarihan sa lahat sa pangalan ko. Ang mahal na Panginoon si Kristo. Salamat po, pinarating mo kami na maluwalhati, mahal na Panginoon, lahat yung mga anak Luzon, Visayas at Mindanao sa ibayong dagat. Upang sa dakilang araw na ito namin tipanan sa iyo ng araw ng Wednesday, mahal na Panginoon, kami pagbulukodin mong maligay naglilingkod sa iyo, mahal na Panginoon. At salamat po, mahal na Panginoon, sa tagumpay at pinagkaloob mo mula sa pag-uumpisa, mahal na Panginoon, hanggang sa mga oras na ito, ang salita namin pag-aaralan, mahal na Panginoon. Nawa po itumimo sa bawat isa sa amin, mahal na Panginoon, maging isang tulad ng tamis ng pulupukyutan, mahal na Panginoon, masgit pa na matamis sa pulupukyutan yung salita, mahal na Panginoon, upang huwag katitisuran ng iyong mga anak na makakapinig yung salita, mahal na Panginoon, yung salita ay para sa aming lahat, mahal na Panginoon. Kaya samahan mo po kami po, nawa, mahal na Panginoon, ang nais mong paratingin sa bawat isa sa amin, sapagkat ito ang aming kaligtasan, ito ang aming buhay patungo sa iyo, mahal na Panginoon. Kaya kabagan mo kami patawarin tanging pagkukulat, pagkakasala sa iyo, mahal na Panginoon. Sa pagkalatan na rin po ang panalangin ng aming beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Sa pangalan ni Jesus, Amen and Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Bago po tayo magpatuloy, mga minamahal malaya, muna akong bumabati. Una sa lahat sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, ang dakilang papurit, pagluwalhati at pagsamba, pasalamat at pasawalang hanggan sa ating dakilang Diyos na buhay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Doble paggalang respeto sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida. Ganon din po, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Assistant Pastors, kanilang beloved children, their family, sa ating minamahal na manggagawa ng siwag papagal ng ating mga kaligtasan sa pangangasiwa po ng ating beloved Kuya Bubinier, mga minamahal sa kanyang mahal na anak, at sa kapahintulutan na rin po ng ating mahal na beloved ordained preacher, mga minamahal. Sa inyo po, ating mga beloved elders, ang kasama po natin, mga minamahal. Sa inyo po, mga minamahal kong kapatid sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Sa ating mga webcast viewers, mga minamahal sa Facebook live streaming, ating mga followers sa YouTube po, magandang hapon po sa ating mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal, ang kapurihan at kaluwatian lang po sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Ang pag-aaralan po natin, mga minamahal. Gaano kahalaga ang paglilingkod na may pagsunod? Gaano kahalaga ang paglilingkod na may pagsunod? How important is the service of obedience? Pakibasa po, mga minamahal, sa Genesis po, mga minamahal. Sa Genesis 3:4-5 po, mga minamahal. Genesis 3:4-5. 3:4-5 po. Dito po sa aklat po ng Genesis, kabanata ay 3, talata ay 4. 3 po. 3:4-5. 3:4-5. 3:4-5. Ito po ang nakasulat. At datapwat sa bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan ay sinabi ng Diyos, huwag kayong kakain niyaon, ni huwag ninyong hihipuin, baka kayo'y mamatay. At sinabi ng ahas sa babae, tunay na hindi kayo mamamatay, sapagkat talastas ng Diyos na sa araw na kayo kumain niyaon ay madidilat nga ang inyong mga mata at kayo magiging parang Diyos na nakakakilala ng mabuti at masama. Amen. Amen. Praise the Lord. Ito pong talatang ito, mga minamahal, ay sumuway si Eva at saka si Adan, mga minamahal. At dito po, mga minamahal, nag-umpisa po, mga minamahal, ang kasamaan ng tao, mga minamahal. Nabuksan ang pagkaunawa ng tao sa mabuti at masama, mga minamahal. Kaya nga, ang sabi ng Genesis, mga minamahal, sa 8, sapagkat ang lahat daw ng hakad ng puso ng tao ay masama mula ng kaniyang pagkabata.
Sa panahon sa ngayon, mga minamahal, nung lumago ang kalaman ng tao, mga minamahal, dahil nga po, dito nabuksan ang pagkaunawa ng tao. At dito, mga minamahal, dahil dito sumagana po ang katampalasanan, mga minamahal. Ang mga tao ngayon ay sa kanilang sarili, mga minamahal, na hindi naglilingkod sa mahal na Panginoon, ay tinutulad na nila ang kanilang sarili, mga minamahal, na parang Diyos, mga minamahal. Bakit po? Sila po, mga minamahal, nagaman sa kapangyarihan. Hindi na po ang tao, ang makapangyarihang tao, mga minamahal, hindi naman po lahat, karamihan, mga minamahal, na sila po sa turing nila sa kanilang sarili, mga minamahal, ay sila ang Diyos. Niwalang kabuluhan nila, mga minamahal, salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga, ang sabi po ng banal na kasulat na walang matuwid ni isa, wala kahit isa. Lahat ay mapapahamak, mga minamahal. Kaya ang tanging ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoon, siya po yung nagkatawan tao, mga minamahal, sapagkat ang tao ay walang magagawa. Mula pa noon, mga minamahal, walang magagawa. Sapagkat ang tao nga po, mga minamahal, nung sumuway si Adan, tsaka si Eva, mga minamahal, pawang masasama na ang haka ng tao, mga minamahal. Kaya dumating po ang galit na mahal na Panginoon sa mundong ito. Dahil nga po ang lahat ng tao kanyang iniibig, nagawa niya pa rin, mga minamahal, naibigin ng tao, mga minamahal. Sa anong pamaraan, mismo siya ay nagkatawang tao, mga minamahal. Sapagkat hindi maniwala ang mga tao noon kung nagmumula lamang sa bibig ng tao, sa mga propita, mga haka-haka, mga nagisnan, mga minamahal, ay binabaliwala, walang kapangyarihan, mga minamahal. Kailangan ng Diyos bumaba sa lupa at kailangan niya mamatay at muling umakyat para ibigay sa tao, mga minamahal, ang biyaya ng banal na Espiritu, mga aliw. Kaya nga, ang sabi po ng banal na kasulatan, sa huling araw, mga minamahal, ang kanyang banal na Espiritu ay ibubuhos niya sa lahat ng laman sa kanyang mga lingkod. Tayo po yung mga lingkod sa katotohanan na sumusunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Sapagkat ang tao po walang magagawa sa kanyang sarili. Without me, you can do nothing. Wala tayong magagawa, mga minamahal. Ano pag-aralan natin nung linggo, mga minamahal, yung 10 virgins, mga minamahal. 5 of them were wise and 5 of them were foolish. Sapagkat yung 5, mga minamahal, ang dala nilang langis ay kukunti, mga minamahal. At yung wise na 5 babae, mga minamahal, sila po, mga minamahal, ay may reserba, mga minamahal. Ano pong ibig ipahiwatig sa atin ito, mga minamahal? Hindi ba ang sabi ng banal na kasulatan, kung dumating ang kanyang Panginoon at ganun na ang kanyang ginagawa, ay mapalad yung alipin na yon, mga minamahal. Kung sasabihin ng alipin, mga minamahal, na magtatagal pa, magiging masama ang alipin na yon. Naway makuha niyo pong ibig sabihin ng isa sa kahulugan ng 10 virgins, mga minamahal. Kung ikay wise, mga minamahal, ay dumalo ka ng 3 bisis. Sapagkat kung dadalo ka ng Miyerkules at hindi ka dumalo ng overnight, mga minamahal, nagkulang ka ng langis at dumating ang mahal na Panginoon ng overnight. Pagpunta mo ng linggo, wala na yung mga kapatid mo. Sila po, mga minamahal, ay nadagit na. Nakapagsara na po tayo, mga minamahal, ng pintuan ng kalangitan, mga minamahal. Nawa po'y makuha natin ang utos ng ating minamahal, na ating pinakamamahal na Panginoon, na inutos na binigyan ng karunungan ng ating minamahal, ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, sa ating minamahal, ginagalang Assistant Pastor, sa lahat ng ginagamit sa banal na ubusan sa ating minamahal manggagawa. Kaya po napakalinaw po, mga minamahal, kailangan po nating dumalo yung mga matatalino ng 3 bisis. Baka mapag-iwanan po tayo, baka uwi pa tayo ng bahay, hindi tayo babalik ng Biyernes, dumalo ka ng Miyerkules, hindi ka dumalo ng Biyernes, mga minamahal, at sabihin mo sa linggo na lang, pagpunta mo dito, wala na yung mga kapatid mo. Ano yung rating po sa ating, kailangan po natin maging matapat, hindi mabigat ang pamatok ng mahal na Panginoon. Mga minamahal, hindi po mahirap, mga minamahal. Tingnan niyo po, napakalaya natin maglingkod sa mahal na Panginoon. Ilang oras lang yung binibigay natin sa 3 bisis sa loob ng 1 linggo, mga minamahal.
Kulang pa nga po mga minamahal sapagkat may karunungan po galing sa mahal na Panginoon kinumpyot ng ating minamahal na magulang natin. Kulang pa. Kaya dinagdagan niya po mga inutos sa mga manggagawa sa atin mga minamahal. Hinigitan ang pagpupuri ng 7 bisis ni Haring David. Hinigitan ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, beloved pastor yung ginagawa ng minamahal na manggagawa upang tayo po makatiyak sa ating mga kaligtasan. Kaya nga po madaling araw pa ng alas 3, alas 4, gising na po sila, alas 12, tuloy-tuloy po yan hanggang alas 12, mga minamahal. Pagdating ng gabi, mga minamahal, alas 4 hanggang alas 8, bilangin niyo po yung pagpupuri ng oras, mga minamahal. Nahigitan natin si Haring David. Ito yung naging wise na decision ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Hinigitan natin, mga minamahal, sapagkat napakahalaga ng kaligtasan, mga minamahal. Ang kaligtasan noon ng panahon ng apostol ay malayo po ang kaligtasan nila, mga minamahal, sapagkat alam nila, kaya nga sabi ng mga apostol, mas gusto na nilang mamatay, mga minamahal, na makasama nila ang mahal na Panginoon. Sapagkat yung ipinangako na mahal na Panginoon ng pagdagit sa banal, ay ito na po yung panahon natin. Tayo na po, mga minamahal, ang pinangangakuan sa huling panahon. Bakit po lahat ng tanda himala, lahat na nangyayari sa mundong ito, mga minamahal, ay naganap na lahat, mga minamahal. Kaya po, maging matalino po tayo, mga minamahal. Huwag nating iisipin, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, maluwang at malapad ang daan tungo sa distraction, sa pagkapahamak. At makipot ang daan, mga minamahal, sa buhay at kukunti, mga minamahal, ang makakapasok doon, mga minamahal. Ito po ay wag na nating isama ang makasanlibutan, mga minamahal. Tayo na po, mga minamahal. Ilagay na po natin yung ating sarili kung saan po tayo nakatalaga. Sa maluwang na daan, mga minamahal, sinusunod natin ang ating sarili, mga minamahal, o ang pagsunod sa kalooban ng mahal. Sapagkat sinabi ng banal na kasulatan ng gumaganap lamang ng kalooban ng mahal na Panginoon, siya magmamana ng kaligtasan at buhay na walang hanggan, mga minamahal. Kung mahal natin, mahal na sundin natin ang kanyang utos, maging tapat tayo. Kung gusto natin pagpalain sa lahat ng bagay, material, physical, higit sa lahat sa spiritual. Kung pinagpala ka sa material, hindi ka pinagpala sa spiritual, nakakalungkot na bagay, mga minamahal. Kaya po yung ating mga negosyo, mga minamahal, pinagpapala na mahal na Panginoon, yung ating trabaho, binigyan tayong karunungan sa ating pag-aaral, mga minamahal. Ito'y makasanlibutan, mga minamahal. Ginagawa lamang na mahal na Panginoon sapagkat mayroon po siyang salita, mga minamahal, upang tayo mga galak sa paglilingkod, mga minamahal, na tayo po, mga minamahal, ay pagpapalain na mahal na Panginoon, bubuksan ng dungawan sa langit at bubusan sa pagpapala, walang sapat silid kaliligyan, material, mga trabaho mo, makasanlibutan po lahat yan, mga minamahal. Wala pong kaugnayan ito sa kaligtasan natin. Ginagawa lamang ng ating pinakamamahal upang magalak ka sa paglilingkod. Mga minamahal, ang pag-ibig sa salapay ay ugat ng uri ng kasamang tao, mga minamahal. 3 bis tayo dapat nawa, mga minamahal. Pag sumikapan po natin, mahirap maiwan, mga minamahal. Sapagkat kung iniibig mo ang magulang mo, ang kapatid mo, ang iyong trabaho, mga minamahal, may pagkakataon ka naman, pinagpala ka naman, may pagkakataon, hawak mo ang oras mo, maging hindi mo hawak ang oras mo, mga minamahal. Magdesisyon ka, mga minamahal, sapagkat yung mga taong matutuwid dito, mga minamahal, ginawa lamang nilang sukal ang kanilang pag-aari, iniwanan nila ang lahat ng mga bagay, ginawa nila isang sukal lamang, isang pagkalugi, mga minamahal. Ang tinignan nila yung mga bagay na hindi nakikita na pinangako ng mahal na Panginoon, ang kaligtasan at buhay na walang hanggan. Sapagkat ang Diyos ay nagkatawang tao po, mga minamahal. Grabe yung paghihirap niya nang dahil sa atin, sa lahat ng tao, mga minamahal. Hindi ba nung nabayubay sa krus ng Kalbaryo, ang sabi niya, Ama ko, bakit mo ako pinabayaan? Mismo ang Diyos nagkatawan tao, bakit nakapagsalita siya ng gano'n? Nang dahil sa iyo, sa ating lahat, Kanyang tiniis ang lahat na ito, mga minamahal. Ang Diyos nagkatawan tao nang dahil sa ating mga kaligtasan. Maging siya mismo, mga minamahal, ayaw niyang utang. Sabi niya, hindi ang nais ko ang masusunod, kundi ang nais mo.
Tingnan niyo po yung hirap na ginawa ng mahal na Panginoon. Tignan niyo po natin yung paglilingkod natin sa mahal na Panginoon. Malayang malaya tayo. Seek it first the kingdom of God. Yun lamang po ang sinasabi ng mahal ating beloved pastor, ating pinakamamahal na Panginoon Yesu Cristo na iuutos po sa atin. 3 bisis dadal pagkatapos hawak mo na po, mga minamahal. Ang nais mo, mga minamahal, huwag tayong pakampanti, mga minamahal. Sundin natin yung pagpupuri, pag-aayuno sa pagkangkariyan ng Diyos nga po, hindi sa pag-inom, hindi sa pagkain, kundi sa katwiran at kagalakan sa Espiritu Santo. Kumusta yung paglilingkod natin, mga minamahal? Kung ang kariyan ng langit, mga minamahal, kagalakan sa Espiritu Santo, ikaw ba'y nagagalak sa paglilingkod sa mahal na Panginoon? Ikaw nakakaalam, nakakabatid ng iyong nararamdaman mo sa paglilingkod, sa pag-ibig mo sa mahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang malawak na daan, mga minamahal, kung sinusunod mo na yung ang sarili, mas mahal mo yung hanap buhay mo, mga minamahal, itinutuan mo pa yung pag-aaral mo, halos mapunta na yung isipan mo sa pag-aaral mo, mga minamahal. Huwag nawang magkulang. Hindi po masama ang mag-aral. Ngunit huwag natin kalimutan, mga minamahal, una sa lahat, buong puso, pag-iisip, lakas at kaluluwa. Ating paglingkuran ang mahal na Panginoon sa nais niya, mga minamahal. Lahat po ng ginagawa natin, mga minamahal, dito sa ibabaw ng lupa na pinangangalagan bilang tayo sa laman, yan po lahat ay makasanlibutan. Ang sabi nga po ng banal na kasulatan, ang sabi nga sa mahal na Panginoon, nakikita mo ang kaharian ng sanlibutan, ibinigay na sa akin. Lumuhod ka sa akin, sumamba ka sa akin, sabi ni Satanas sa ating mahal na Panginoon, nung pagkatapos niya mag-ayuno. Ano ang sagot ng mahal na Panginoon? Huwag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos. Yun lang ang sagot niya, mga minamahal. Kumusta po tayo? Natutuon ba ang ating puso't isipan sa mga bagay sa sanlibutan, mga minamahal? Material na bagay ito, mga minamahal, na ikinasasama ng tao. Kung dumarami ang ating pag-aari, ang sabi ng banal na kasulatan, dumarami din ang ating kabagabagan sa ating buhay. Makuntinto tayo kung ano yung kalooban na malapan. Ikaw din nakakaalam, mga minamahal. Kung kagalakan mo yung binibigay na malapan, dapat narito ka ng 3 bisis dumadalo, mga minamahal. Nag-aalay ng pag-aayuno. Hindi naman hinihiling sa atin, mga minamahal, ang pagkatawag sa atin, mga minamahal. Kung anong pagkatawag sa atin, mga minamahal, yun lang pong hinihiling. Hindi naman niya hinihiling yung mahabang pag-aayuno dahil sa ating mga minamahal, na magulang po natin sa ating minamahal, na manggagawa sapagkat ang Diyos ang nag-uudyok po sa kanila. Sa atin po, mga minamahal, kung hindi natin mahigitan, ang sabi ng banal na kasulatan, ang ginawa ng Parisiyo, mga minamahal, na siya po ay nagbibigay ng kanyang ikapuwalang handog, hindi po siya nagpupuyat, dumadalo ng 2 bisis, at nag-aayuno po siya ng 2 bisis, mga minamahal. Yun lang po, mga minamahal. Kung hindi daw natin nahigitan, kailangan po nating higitan, mga minamahal. Pagbibigay ng ikaputan doon, nahigitan natin, mga minamahal. Nagpupuri tayo. Sinabi ng banal kasulatan, yung Parisiyo hindi po nagpupuri, mga minamahal. Hindi siya nag-overnight, mga minamahal. Ngunit nag-aayuno po siya, mga minamahal. Napakalaga ng pag-aayuno. Kailangan natin patayin ang ating laman, mga minamahal. Sapagkat kung hindi po natin papatayin ang ating laman, ang banal na Espiritu ay Espiritu. Kailangan tayo mabuhay sa Espiritu, hindi sa laman, mga minamahal. Kunti lang yung inihiling ng mahal na Panginoon. Magtapat ka, magpuyat ka, mahalin mo ang ating minamahal na magulang sa mahal na Panginoon, sa lahat ng minamahal na manggagawa, mga minanay, binigay yung kanilang buhay para sa atin. Mga minamahal, iniwanan nila ang lahat ng mga bagay, ginawa nilang mga isa lamang sukal, mga minamahal, ang kanilang pag-ari noong hindi pa sila tinawag na mahal na Panginoon. Tinawag sila na mahal na Panginoon, iniwanan nila ang lahat, mga minamahal. Kaya nga po, mga minamahal, itong munting mensahe natin pinag-aralan, mga minamahal, sapagkat kung sinabi po, itong simpleng pangaral, nakabuod na po dito ang ating kaligtasan, sapagkat sinabi din po ng banal na kasulatan, kung sinasadya na natin ang ating pagkakasala, nang malaman natin ang katotohanan, mga minamahal, at sinasadya na natin, mga minamahal, sarili na natin nasusunod, walang hain pang natitira, wala ng Kristo pang ipapako sa krus, mga minamahal. Bulay-bulayin po natin ang ating sarili, mga minamahal.
Noon wala tayo, punong-puno tayong karamdaman, wala tayong masakyan, wala tayong tahanan. Lahat ibinigay ng mahal na Panginoon upang manggagalak ka, mga minamahal, sa paglilingkod sa Kanya ng 3 beses, gumaganap ka sa buong kalooban ng mahal na Panginoon. Yan po yung dahilan kung bakit tayo pinagpapala. Kasi yung pagpapala nagiging sanhi, mga minamahal, na lumalayo tayo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Iniiwanan natin yung unang pag-ibig natin sa mahal na Panginoon. Kung ikukumpara natin yung buhay ng mga noon mananampalataya, ngayon ibang-iba, malaya po tayo, sagana po tayo, mga minamahal. Hindi naman tayo pinagbabawalan pumunta sa lahat ng uri na masasarap na pagkainan. Hindi tayo pinagbabawalan yan, mga minamahal. Malaya tayo, walang umahadlang sa atin, walang mga almas na nakaharap sa atin, mga minamahal. Malaya tayo, seek it first lang ang hinihingi ng mahal na Panginoon. Seek it first the kingdom of God. Unahin mo natin, mga minamahal, kung ano yung pinangaral sa atin ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Yun lang pong hinihiling ng mahal na Panginoon. Ang panahon ay masama po, mga minamahal. Sa mundong ibabaw, mga minamahal, kinalimutan nila ang ating pinakamamahal. Tayo lang po, mga minamahal, na pinagpala. Pinapangalagaan natin, mga minamahal, yung pinaghirapan ng mahal na Panginoon sa krus ng Kalbaryo. For God so loved the world, kaso hindi natin nakikita. Maging saan anuman napapanood natin, napapakinggan natin sa radyo, sa television, lahat, mga minamahal, nakalimutan nila ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Maraming nangangaral, mga minamahal, ang sinusunod nila, mga minamahal. Yung pinapangaral nila, hindi nila sinusunod, mga minamahal. Bakit po, mga minamahal? Sapagkat hindi nga po nilang isa ng mahal na Panginoon yung kanilang pastor, hindi tinatag ng mahal na Panginoon yung kanilang iglesia, mga minamahal. Nangangaral, matatamis na pananalita mo, wala kang nakikitang prueba, ebidensya, pagbabago ng buhay, kagalingan ng karamdaman, mga walang pagtitiis, mga walang pag-aayuno. Nung sinasabi na sila ay nasa katotohanan, mga minamahal. Yung dating ginagawa nila, ginagawa pa rin nila, mga minamahal. Mga tumboy, bakla, siya pa rin, mga minamahal. Sa atin, mga minamahal, kung may bakla, tumboy dito, mga minamahal, babaguhin tayo ng mahal na Panginoon. Ngunit kailangan mo magsumikap, kapatid. Kung ako'y baklat, hindi ako magsumikap, mga minamahal, kahit nasa katotohanan ako, hindi tatakas ang masamang espiritu ng pagkabakla, sapagkat walang ginawa ang Diyos na bakla at tumboy, mga minamahal. Kung ako'y baklat, nagsusumikap ako, mga minamahal, hiwalan ko yung kapartner ko, mga minamahal, nagsusumikap ako, nag-ayon, niiyak ko sa mahal na Panginoon, alisin niya, mga minamahal. Ang Diyos ay matutuwa sa iyo, malulugod sa iyo, makikita mo ang iyong sarili, mga minamahal. Wala na yung pusong, kung lalaki, wala na yung pusong lalaki, ay yung pagkaano mo, pagkabading mo, mga minamahal. Tatanggalin na mahal na Panginoon. Sapagkat kung hindi ka magsusumikap, mananatili kang bakla, mga minamahal. Dumadalo ka lang, wala kang pagsusumikap, mga minamahal. Ang pagsusumikap, hiwalayin mo yung kasamaan, mga minamahal. Magsumikap ka, iyak mo sa mahal na Panginoon, yung espiritu maalitin sa iyo. Ang Diyos, mga minamahal, hindi mapagkait. Kung yung iniling mo, mga minamahal, ay nakalulugod sa mahal na Panginoon, didinggin ka ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kung anong kalagayan mo, kapatid, magpasalamat ka. Mga minamahal, tayong lahat po, mga minamahal, magpasalamat po tayo. Ano man ang tinatangkilik natin, mga minamahal, magpasalamat tayo, mga minamahal, na nananatili po tayo sa paglilingkod na may takot at panginginig, sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Pinapangalagaan natin, mga minamahal, yung pinapangaral ng minamahal natin, mga magulang sa mahal na Panginoon. Sinasabuhay natin, mga minamahal. Medyo, ano lang po natin, mga minamahal, yung sinasabi natin, kung tayo nagkakasala nga, kung tayo ay ating sasabihin sa mahal na Panginoon na yung ating mga kasalanan, mga minamahal, ating ihayag sa Kanya, mga minatapat siya, mga minamahal, na magpapatawad ng ating kasalanan. Medyo koreksyon lang po ito, mga minamahal. Karamihan po sa ito, mga minamahal, doon lang po, mga minamahal, sa mga baguhan. Sa ating mga minamahal, hindi na po tayo dapat na magkasala na ating sinasadya. Pag sinasadya po natin ang hindi pagdalo, mga minamahal, sinasadya natin
Kaya nga, napunta po sa 10 virgins, yung sinasabi ko mga minahal, kulang sila ng langis, hindi sila dumadalo ng Miyerkules, hindi sila dumadalo ng Linggo, napag-iwanan sila sa rapture mga minamahal. Ngunit yung tama ang langis mga minamahal, 3 bisis sila dumadalo, gumaganap ng kalooban ng malapit sa lahat ng pinag-uutos ng banal na kasulatan mga minamahal. Nawa po sa kunti natin pinag-aralan ito mga minamahal, ay at humingi tayo ng habag sa mahal na Panginoon. Yung mga kasalanan na hindi po natin sinasadya, tapat ang mahal na Panginoon tayo papatawarin mga minamahal. Huwag lang po natin sadyain mga minamahal. Wala na tayong pagkakaiba dun sa nagisnan natin pag sinasadya natin mga minamahal. Bagamat ang Diyos ay puspos ng kabagan, banayad sa pagkagalit, sagana sa kagandahan loob, sagana sa pagpapatawad mga minamahal. Alamin po natin mga minamahal, nung una pa man mga minamahal, hindi pinatawad ng mahal na Panginoon si Haring Saul mga minamahal. Hinirang nilang isa niya bilang hari, ngunit hindi siya napatawad dahil siya'y sumaway sa pagsunod sa kalooban ng mahal na Panginoon. Maging si Haring David mga minamahal, kung makita niyo lang po ang buhay ni Haring David mga minamahal, grabing dalamhati ang nangyari sa kanya mga minamahal. Yung kanyang pagsusumamo, lahat ng pag-aari niya mga minamahal, mga asawa niya, dahil sa pagkakasala niya mga minamahal, yun po yung nangyari sa kanya mga minamahal. Kung babasahin niyo po talaga pong extreme, mga minamahal, extreme sacrifice po yung ginawa ni Haring David at doon po siya napatawad mga minamahal. Maging yung kanyang anak, pinag-ayunuhan niya, anak niya sa pagkakasala ng 7 araw na pag-ayun, hindi dininig na mahal na Panginoon. Bakit? Siya po yung nagkasala ng mabigat kay Uriah mga minamahal, na kanyang inangkin yung asawa ni Uriah si Betsaida po, hindi pa ako nagkakamali mga minamahal. Dahil alam niyang katutuan, sinadya niya mga minamahal, nakapakabigat po mga minamahal na gawa niya pagkakasala. Ngunit nagpatuloy siya, hindi siya nang himagod. Talaga pong pinipiga niya ang kanyang sarili mga minamahal. Nag-ayuno po siya mga nilalagyan niya lupa, abo ang kanyang ulo, tumatangi sa araw, gabi. Ang sabi niya, ginagawa niya ng languyan ang kanyang kama ng kanyang luha, mga minamahal. Ganun nawa sana tayo mga minamahal at hindi niya na nga po binalikan yung pagkakasalang yan. Kaya siya po mga minamahal, pinagpala ng malapay na mahabang buhay ang kanyang karyan mga minamahal. Nang naghari po siya, napakatagal, inabot po yata ng 80 years mga minamahal. Kundi po nagkakamali, siya po yung naghari mga minamahal. Kaya nga po, ang sabi ni Solomon mga minamahal, lahat ng kanyang pag-aari, siya ang pinakamayaman sa buong mundo mga minamahal. Ang sabi niya, lahat ay walang kabuluhan. Lahat ng ginagawa natin mga minamahal, mga material na bagay ay walang kabuluhan. Ang sabi ni Haring Solomon mga minamahal, matakot tayo sa Diyos, sundin natin ang kanyang utos sapagkat tayo po ay hatulan mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon. Mabuti man o masama mga minamahal, siya po ang pinakamayaman sa buong mundo. Sinabi niya lahat, bali walang kabuluhan ang lahat ng mga bagay sa sanlibutan, kundi matakot tayo sa Diyos, sundin natin ang kanyang utos. Ang huling talata po, mga minamahal, pakibasa po huling talata po, mga minamahal. Dito sa Matthew po, mga minamahal, 11:30 po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord. 11:30. Matthew 11:30. Dito po sa aklat ng Mateo, Kabanatay 11, talata po ay 30, sapagkat malambot ang aking pamatok at magaan ang aking pasan. Amen. For God, ay sinabi ng mahal na Panginoon, hindi daw mabigat mga minamahal. If God with us, who be against us? Wala po mga minamahal. Kasama natin ang mahal na Panginoon. Huwag lang po tayong magkulang sa panalangin, sa pagpupuri. Yung tinuro po sa atin. Number 1, magmahalan po tayong lahat mga minamahal. Yan po yung gusto ng mahal na Panginoon. Lahat na nangyayari po sa atin, pinagkaloob ng mahal na Panginoon. Lahat ng mga kahirapan, lahat ng mga pag-uusig, mga minamahal, tayo po nasasaktan sa pangaral. Lahat ng bagay, mga minamahal, yan po yung kalooban ng mahal na Panginoon upang tayo makita kung tunay yung pag-ibig natin sa mahal na Panginoon.
Sino makapag-iwalay kay Kristo? Di po ba mga minamahal? Wala po, mga minamahal. Kung mahal natin ang mahal na Panginoon, siyang tignan natin mga minamahal. Huwag yung mga bagay na hindi na tayo magpapatuloy katitisuran natin. Kung manlulupay pa man tayo, tignan natin siya ang finisher ng ating pananampalataya. Kaya po mga minamahal, umawit po tayo sa ating pinakamamahal. Munting atin ang pag-aralan naway tumimo sa ating puso't isipan na may dakilang pag-ibig, kapangyarihan at katotohanan. Purihin ko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay. Panahon nga lumipas, unang pag-ibig ko'y nalamig, buhay ko'y nakiayon sa layo ng daigdig, sakit ang naidulong sa tuwing nawawalay sa iyong mga utos. Nandiyan ang pagsuway sa piling mo, may kapahingahan. Ang iyong habaglaan sa'kin, awa mo aking hiling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paningin, kahit na marumi anak ang turing sa'kin, mo'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Malihis man ang landas, siya'y naghihintay pa rin sa iyong pagsusumamo at iyong pagbabalik. Mahal ka ng Diyos, mahal na mahal, di niya ahayaan mahiwalay ng lubusan sa piling mo, may kapahingahan. Ang iyong habaglaan sa'kin, awa mo aking hiling, pagkat ang tulad ko basahan sa iyong paningin, kahit na marumi anak ang turing sa'kin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawa.
Hallelujah. Mga minamahal, huwag nating sayangin ang ibinigay na pagkakataon. Dakilang pagkakataon na pinagkaloob ng ating dakilang Diyos sa bawat sa atin. Alalahanin natin mga minamahal, hindi tayo naligtas sa ganang atin. Hindi tayo naligtas dahil tayo mayaman, dahil sa mga kayamanan sa mundong ito. Naligtas tayo dahil sa dakilang kahabagan ng ating dakilang Diyos. Hanggang sa mga oras na ito, patuloy tayong kinahabagan. Patuloy na binibigyang pagkakataon, makapanumbalik sa Kanya, maglingkod ng may kainitan, na huwag pababayaan na ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan ng may takot at panginginig, mga minamahal. Makatakot tayo sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Matakot tayo sa paggawa ng hindi kalugod-lugod sa mahal na Panginoon. Ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, kanilang sinasabi, takot silang makagawa ng hindi kalugod-lugod sa harapan ng ating dakilang Diyos. Hallelujah. Na ating tularan sila sa kanilang mga sakripisyo, kanilang iniwanan, mga minamahal, ang kayamanan ng sanlibutan ito. Masunod lamang ang kalooban ng ating dakilang Diyos. Alalahanin natin kung paano tayo kinahabagan ng ating dakilang Diyos. Sa piling mo may kapahingan, ang iyong habag laan sa akin. Awa mo aking kilig, pagkat ang tulad ko basag sa iyong paligid. Kahit na marumi, anak, ang turing sa akin, ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Ako'y tinanggap mo, buhay ko'y gamitin mo sa dakilang gawain. Sa ating pong mga minamahal na mga bisita, sa ating pong mga beloved viewers, ating hanapin ang mukha ng ating dakilang Diyos habang ating siya'y masusumpungan, mga minamahal. Dakilang kahabagan ng ating dakilang Diyos. Sa panahon natin ngayon, mga minamahal, ang habag ng ating dakilang Diyos ay sumasagana. Bago mahuli ang lahat, maglingkod na po tayo ng tapat, mainit, ating ipagtrabaho ang ating kaligtasan na may takot at panginginig. Tanggapin po natin ating dakilang Diyos. Meron tayong tungkulin na dapat gampanan, na tayo dapat matakot at ganapin ang mga ibinag-uutos ng ating dakilang Diyos. Yan po yung ating tungkulin, mga minamahal, na hindi tayo pwedeng mag-retire. Walang retirement. Hindi pwedeng mag-resign, mga minamahal. Walang katapusan, mga minamahal. Habang tayo nabubuhay, yung ipinagkaloob na tungkulin ng ating dakilang Diyos, kailangan nating magampanan, mga minamahal. Sapagkat hahanapin yan sa ating dakilang Diyos kung ito'y ating pababayaan, mga minamahal. Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan, susi upang mabuksan ang pintuan sa langit at tayo makapasok. Unang-una po yung pananampalataya. Panampalatayanan po natin ang ating dakilang Diyos. Siya po ang Diyos. Hallelujah. Ang ating dakilang Diyos, ang pinakamamahal na Panginoon, ang Diyos nagkatawang tao, na bayubay sa krus, ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat magmana ng buhay na walang hanggan. Sinasabi ng aklat ng Hebreo 11:6,
At kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang takapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Ang ikalawa po ay ang pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi, na ating talikuran lahat ng ating mga masasamang gawa, na tayo po ay manumbalik sa ating dakilang Diyos. Lahat ng ating mga masasamang gawa ay hindi na po natin babalikan, kundi tayo na po ay tutungo doon sa daan patungo sa ating pong pinakamamalapang Isus. Lalakaran natin ang daan ng mahal na Panginoon. Aklat ng Roma 3:10, talon sa 23, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa. Sapagkat ang lahat ay nangangkasalang at hindi nakakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. Walang may kakatwiran ng tao. Sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ay nagkasala. Lahat ay hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng mahal na Panginoon. Kaya sinasabi ng aklat ng unang Juan 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan, ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng ating mga kalikuan. Sa Diyos po tayo mag-confess. Sa mahal na Panginoong Jesus, huwag po sa tao. Walang kapangyarihan ng taong magpatawad ng kasalanan, kundi ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Siya po ang daan, ang katotohanan, at ang buhay na walang hanggan. Ang ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ni Jesucristo. Ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo, ito po ay pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Hindi po ito paglipat ng reliyon. Hinasabi na aklat ng Gawa 2:38 at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Jesucristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Kailangan na kailangan natin, mga minamahal, ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Jesucristo. Walang ibang pangalan na ibinigay sa silong ng langit na sukat ikaligtas ng mga tao, kundi sa pangalan lamang ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaapat po ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoon na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Habang nag-aawitan ang ating pong mga pinagpalang mga awit, Beloved Jesus Finest Generation Choir, sa kaligitnaan ng kanilang pagpupuri, bumuo sa masaganang pagpapala ng ating dakilang Diyos. Ang iba nagsasalita ng iba't ibang wika. Ang iba nanginginig na parang kinoryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Iba'y umiiyak dahil sa kagalakan, mga minamahal. Yan po ang bautismo sa Espiritu Santo. Yan po ay ating mararanasan kung tayo po ay magpapatuloy sa paglilingkod sa ating po pinakamamahal na Panginoon Jesus. By faith, hanggang sa muling pagbabalik ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang dakilang kahabagan. Tanggapin po natin ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Itaas natin dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking pong sasambitin. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, mahal na Panginoong Jesus, isang taong makasalanan, nagsisisi, umihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Linisin mo po ako, hugasan ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala namin mga Diyos na makapangyarihan sa lahat aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mahal na Panginoon Jesus, narito po ang mga kaluluwa na iyong inilapit mismo sa iyong banal na paanan.
Patawarin mo po sila, malapay Jesus. Hallelujah. Isulat mo po ang kanilang pangalan dyan sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa salita, sa gawa at katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mangmahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y sama-samang manalangin, mga minamahal, para po sa ating personal na pangailangan. O dahil magpala namin yung mga Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong beloved Pastor Willie Estrada Almeida, kami po'y sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagsisisi, malapay Jesus, sa lahat ng aming mga kalikuan, sa lahat ng aming pagkukulang. Patawarin mo po kami, ugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming dinadalangin, aming pong dearly and beloved honorable evangelist, Pastor Willie Estrada Almeida. Patuloy mo pong pagkalooban ng kalakasan, kalusugan, mahabang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan, malapay Jesus. Hallelujah. Abutin mo po na yung mapagpalang mga kamay, ang bawat pangangailangan, umalapay Jesus ng bawat isa sa amin, kagalingan sa aming makaramdaman, hallelujah. Negosyo, trabaho, pagkakakitaan, kagalakan sa puso't isipan, katatagan sa pananampalataya, sa gitna ng mga pagsubok, malapay Jesus, hallelujah. Sa pangalan ni Jesus, aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin, sa pangalan ni Jesus, hallelujah. Ating ipatong kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay sa katawan, sa parte ng may karamdaman, dalawang kamay itaas. Meron tayong mga loved ones na ayos nating ilapit sa mahal na Panginoon. Dalawang kamay itaas, problema sa pinansyal, palayasin po natin, banggitin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman sa pangalan ni Jesus. Sa unang dalangin ng aming pong beloved Pastor Willie Estrada Almeida, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, pag-aalinlangan, panlulupaypay, panlalamig, cast out in the mighty name of Jesus. COVID-19, sakit sa puso, tuberculosis, arthritis, diabetes, rheuma, hallelujah, liver cancer, kidney trouble, cast out, be healed right now. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Tayo po'y tumayo, mga minamahal, tayo po'y tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong napakabait na pinakamamahal na Jesus. Tayo po ay tatalon, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen? 3 times, jump. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus at ating pong ipinagkakalobang po pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Marlon de Vera para po sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Amen. God bless po sa ating po beloved elder. Pumalakpak po tayo minsan pa sa ating Panginoon. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ating patuloy pinapabunan, pinapatas sa puri, pagluluwalhati, pagsamba sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po, minamahal, siyang kapuri-puri, siyang gumagawa ng mga kagilagilas na gawang ito, mga kagalingan ng karamdaman, pagbago ng buhay, ang kanyang salita, mga minamahal na pag-asa, siyang dapat lamang purihan, mga minamahal, at patuloy natin pinapabuot ang dobleng paggalang pabati sa magandang hapon sa ating pong beloved evangelist, Pastor Will Estrada Almeida, the end-time prophet of the loving God. At lagi po natin naalala mo ba, turo nila sang aral tayo pong minamahal ginagalang assistant pastor, Lina C. Almeida, sa kanila pong mga beloved children, sa ating minamahal na magagawa sa dakong ito, sa ating pong minamahal na elders, sa inyo man po, datihan man, isang upalang hapon po sa ating lahat, at siyempre sa ating mga bisita, kung mayroon man sa mga Facebook and YouTube viewers, isang upalang araw po sa inyong lahat. Amen. At tayo po ay ma-update mga minamahal sa ating pong nililikom na special offering. Ito po yung ating pong project mga minamahal for the replacement mga minamahal sa bagong toilet bowl po mga minamahal na ating pong magamit sa ating pong palikuran mga minamahal, sa ating pong CR, sa ating pong beloved brothers area, and also sa ating pong beloved sisters area po mga minamahal. At tayo po ilubos na pinagpala mga minamahal dahil nga patuloy na nakikiisa ang mga Kristiyano sa dakong itong mga minamahal upang magkaroon po ng progress mga minamahal yung ating pong nililikom. Amen? At sabi nga ay sa bawat pagkakaloob natin, tandaan natin
ay hindi tinitignan ng mga Panginoon dito, mga minamahal, yung halaga na ating pinagkaloob, pero ang tinitignan ng mga Panginoon dito yung willingness po natin, mga minamahal, and effort po natin, mga minamahal, na sa mga ganitong proyekto, tayo po ay nagsisikap na makapaghandog po, mga minamahal, dahil gusto nating maipakita yung ating pong pagsuporta, mga minamahal. Napakalaking bagay, mga minamahal, na magkaroon po tayo ng mga church improvement po sa ating mga facilities, tulad nga po ng ganito, mga minamahal, ating pong pagpapalit ng ating pong toilet bowl po, mga minamahal. Ang ating pong nalikom from October 15 up to November 12, mga minamahal, umabot na po ng 4,429 pesos. Ipinagpatuloy ang paglikom noong November 15, Wednesday, nakalikom tayo ng 283 pesos. Last overnight prayer, November 17, nakalikom po tayong 340 pesos. At last general service po, mga minamahal, nakalikom po tayo ng 595 pesos. All in all, mga minamahal, nasa 5,647 pesos na po, mga minamahal. Inulit po natin, ang kabuuan na po, mga minamahal, ng cash on hands po natin sa care po ng ating po Blaster Jen Ferrer po, mga minamahal, ay nasa 5,647 pesos po, mga minamahal. At gaya nga po namin na mga minamahal ng ating pong kinanbas noon, mga minamahal, na ating nga pong narinig ay maaring ang mga ganito